guys. Ayan. Dali, mag-open na tayo ng camera. Ayan, 60 million. Shoutout sa 60 million in the house. Ayan. Happy New Year guys! Happy New Year! Ayan, my first LS guys. This 2023. Kumusta po kayo lahat guys? Welcome to my live stream after 150 years. Ayan, ang live din ako. Ayan, mag-shoutout po sa lahat guys. Nandyan si, nakikita ko nga si Harash, my friend, Epic Food, Jackie Julie. Ayan, si Jackie Julie ko, response ko lang tao. Eto na, nakialas na ako. Si Apronel Santos, may shoutout Apronel sa 60 million dyan na naka-BG po kung sino man po kayo. Maraming salamat po. Eto na, lumakyat na si Apong Ranel. Apong Ranel, welcome back. Ayan, after 165 years. Yes, after Nakapag-LS na rin. after 300 years. Ayan. Moto Ward, siya yan. Upwalking eh. Mega shoutout kay Okay naman, Motor Apronel. Ward. Dinig ba ako? Ayan. O, kilala mo yun, Apronel. Kilala mo na yan, di ba? Yes, Kilala mo na. kilala ko na siya. Yes, friend mo siya. Oo. Ayan. Mm-hmm. Mega Ano shoutout. yan? Moto. Yeah. At kay Guardian ba yan? Yung nagpa-ano dyan? nakaset up. Member? Yes. Nagpalipad si Si Hares, Guardians si Hares. Official. Si Haras. Guardian Abay, official. ah. Hindi siya Apronel. Nag-renew siya. Maraming salamat, Guardian Okay, official. nag-renew Vlog. siya. Okay. Salamat po. Happy. Oo. Salamat, Happy salamat, ano daw, Guardian Happy official. Vlog. New Kumusta ka Year. na, Guardian? Happy New Year. Happy New Year. Share. Salamat. Ayan. Iba ba yung sasabihin natin, Apronel? Nag-shoutout ka na ba, Apronel? Ayan, mag-shoutout lang ako sa mga nandyan. Mega shoutout. Happy New Year again. Ayan, sana itong New Year na to ay good vibes sa ating lahat. Ayan. At maging okay na. Total okay na. Ayan. Wait lang. Okay na. Parang nararamdaman ko, Apo Ronel, kakanta ngayon si Apo Ronel Santos. Nararamdaman Parang, ko. hindi ako, wala akong, actually may, bang tawag doon? Paulit-ulit na lang yung kanta. Baka magsawa na sa akin. Wow. Narinig ko na kahapon, narinig ko na ngayon, di ba? RMR, may ka-shoutout RMR. Long time no si RMR. Agoy, ganda ni Ate, RMR. Ate Renel, single ba siya? Ate Renel. Katokayo. Oo. Complicate. Oo, Complicate single. talaga. Oo. Ay, single. Hindi na pala single si Ate Renel. RMR, ayan, mega shoutout. Complicated. Yes. Ayan, complicated talaga. Oo. Charge ko lang yung Kumusta phone. kayo? Kumusta? RMR, di ba maraming maraming ganap sa Tarlac City. Hindi na ako nakakapunta eh. Ang daming ganap ngayon na Apronel sa Tarlac City kasi fiesta. Ang fiesta dito sa Tarlac City, January 19. Kaya maraming mga artista, mga ganyan-ganyan. Alam mo sa Tarlac, every VG, andyan. Wait lang, kunin ko yung charger ko. Civil VG. MLS Apronel and Kapogi. Sabi naman ni, drive lang ako, host. Salamat. Guardian, kumusta ka na kung Guardian Official Vlog? Civil VG, thank you so much. Guys, pakibigitan naman po si Moto Ward. Ayan, ano po yan? Taga Pampanga. Pakibigitan po kasi nasa 56 pa lang yung bahay niya. Babame. Moto Ward, pakibabame yung balay mo, Moto Ward. Si Motor. Kapampangan siya. I think, Kapampangan ba? Kapampangan siya, Apronel. Katrabaho ko yan. Naging katrabaho ko sa isang kumpanya. Almost ilang taon din. Mga 1.5 years. Siguro. Gusto niya maging vlogger. Kaya sabi ko sa kanya, ituloy ko kasi abang may panahon, abang bata ka pa, sabi ituloy mo lang yung ginagawa mo, sabi ko sa kanya. Ayun, nakinig naman siya. Kahit pa paano. Okay. So, okay. Yeah. Naman daw siya. Saksak ko muna yung aking low-bat. Yun, follow agad ako, sabi ni Motor. Babame, pin mo. Baba mo siya. Okay, baba mo siya. Babame. Sige, ako na pinagbaba. Kasi yatin yung mig-viral eh. Sabi ko yan, lagi yung lalawin din eh. Sabi ko mig-viral yung guy mo. Wala yan ha. Ayun. Dali lang. Paano At ba? kung gusto mong mabilis yung pagtaas ng banana mo,
Upload ka, short video, upload, ayan. Oo, sinabihan ko na sa kanya kapor na yan, sabi ko, mag-upload ka ng short video mo, sabi ko sa Oo, kanya. madaling yung Ayun. banana. Mac Mabilis. Arlord, mega shoutout. Arnoldo Yes. Arlord. Ayan, Arnold, mega Mac shoutout. Arlord! Mega shoutout po. Happy New Happy Year New po, Mac Year! Arlord. Yes, long time. 2 years, Apong 20. Ronel, ngayon lang ako nakapag-Happy New Year kasi, di ba, ikaw, maraming beses ka na Yes. nakapag-Happy New Year sa ibang years, di ba? Oo. Kaya Sa hindi na ako ano mo? nakakapag-ano. Ayan. Oo. Ayan guys, si Apronel meron siyang po-promote na kakanta, tawag ito, yung kanyang single. Agoy, single talaga. Kaya nga nahiya ako. 1 week ko siyang, 1 week kong pinag-isipan kung Pinag-aralan. no. I think, isang lang, walang take 2, walang akala ko, nag-practice lang ako. Isang beses lang yun, walang take 2, walang ganyan. Tapos, ilang araw ko siya pinag-isipan kung i-upload o premiere kasi talagang hindi naman tayo singer. Nahiya talaga ako. Ayan. Sa mga gustong mag-join sa amin, ayan. Album. Oo, kaya nga pala baba ko yung sa mga gustong mag-join. Ibababa 7 ko million yung in the bagong house. platinum album ni Apronel Santos. Talagang platinum talaga. Ayan. So, sino ba yung nakapin para Magiging gold to si Moto? Tingnan, dikitan ko na to, Apong Si Edward. Moto, Si kasi Moto, medyo, yes. dindikitan mo na yung Apong Ronel. Ayan, O magla-like na shoutout lang ako sa'yo, dito Moto sa World. kanyang Oo, ayan. Moto World, RMR TV, Moto World, MLS okay, sabi niya, Happy New Year, Yahoo, sabi naman ni Mac Arlord. Mac Arlord, nakabalik ka na Saudi, di ba? Bumalik ka na sa Saudi ulit. Kaya, parang hindi ko na naano si ano bang pangalan, yung isa, yung si Bisaya ba yun? Ay, Bisayang Abalos. Yun ba yun? Yung kumantang minsan na umakyat sa atin. Parang yun nga, si Bisayang Abalos. Ayan, magician, habang magician. Mega shoutout, magician! May asim pa si Ate Renel, joke. Oo naman, may asim pa naman ako, kayo naman dyan. Ayan. May Bata pa maasim si Apo Renel, ano pa lang yan, mga 38. Mga 38 pa lang si Apo Renel. Abang magician, shoutout sa'yo, Abang magician. Mega shoutout. Pwede ka na bang kumanta, Abang magician? Pasensya ka na, nakatulog ako dun sa live mo na isang araw. Kaya si Apo Renel nung isang araw, nag-live din, nakatulog din ako. Kaya hindi na rin ako nakakyat. Alam naman ni Apronel, yung mga alam ni Apronel, yung mga kaibang team pumasok na dun eh. Naging na si Apronel dun, naging bahagi na siya. Di ba, Apronel? Oo. Kasi naman, kasi naman ako, okay lang yun. Okay lang yun. Oo. Nakikita mo ako, nakasupport din ako sa kanila. Ayan. Yes. Kasi naman, syempre, kung sino yung naka-LS sa ating mga kakilala, ayan, susupport tayo. Ayan. Okay lang yun, Apronel, kasi ano naman yun. Rona Bailon Vlog. Happy New Year po sa lahat, Happy New Year. First LS ko na may kantahan. Baba ko po yung Dan. Kung gusto niyo pong kumanta, pwede po kayo dito sa bahay ko, guys. Okay? Sino si Deka Vlog? May shoutout? Siyempre, Deka. Kilala ko yan. Apo rin yan, si Deka. Yung monetize na siya. Yung sinabi niya, Apong magician, nandyan na siya, si Deka. Kilala mo yung si Deka. Yung pinano namin, Apo rin. Alam mo na. Okay. Congratulations, Si Rona Bailon, mega shoutout. Agoy. Rona, shoutout sa'yo, Ma'am Rona. Salamat, Long time no see, Ma'am Rona Bailon. Ayan. Ayun, guys, pwede po kayong maglapag ng bahay nyo yan, guys. Okay? Agoy, ang bahay ko daw, wait lang, ibababa ko yung bahay ko. Ibaba ko yung bahay ko. May nagtatanong sa akin si Mac Arlord. Mac Rold. I think kilala mo na yan, si Mac Arlord. Oo, matagal na dikit sa kanya. Matagal na ako dikit kayo. Oo, kilala mo na yan. Matagal na ako dikit sa'yo. Speaking of Simplelist. Speaking of Simplelist, sinasabi ko pa lang siya, nandyan na siya agad. Okay. So, ibaba ko siya. Ayan siya. Happy New Year. Kahit i-views nyo lang sa akin i-views nyo lang yung aking cover song na katuwaan lang, guys. Ayan. Libre light, libre basher. Ayan, anda tayo dyan.
Binabani sa'yo lang ako. Ayan. Okay. Okay, Ma'am Simple Liz, maraming salamat ha. Ashley 08, mega shoutout sa'yo. Musta ka na? Happy New Year. Ashley. Sino ba 'tong si Ashley? Ni Nightbot, oo, pogi ako. Ashley, mega Okay. Ayan, shoutout. ayan guys, support. Tigitan po natin si Moto Ward. Ano pa lang siya guys, 59 subscriber pa lang po siya. Kung gusto niyo pong digitan, pakidigitan. Babalik po yan guys. Alam naman niyo na magbalik. Kapag nag-subscribe sa'yo, pupunta sa channel mo agad, magbabaka siya. Subscribe ka niyo, okay? Ayan. Okay. So, yung Kausap binaba ko pala ngayon. sa'yo lang ako, yun po yung aking video. Ayan. Kung hindi pa kayo nakapanood sa akin. Yung cover song mo. Oo. Yung Cover song na, mo. kinapalan lang ang mukha. Ayan. Ayan. Kausap Ibaba ko na. yung bot. Ayan. Nightbot. Nightbot pa yun. Pogi daw. Mm-mm. Ano yan, si Nightbot, ano yan, Happy New Year, kapogi. Happy New Year din yung Ashley, ano mas may Ashley, 08 na to. Sa last year yata to, naalala ko, hindi ko na masyadong maalala, pero rin kung mga pumapasok. Opo, balik ako agad, matik po, watch ang 2 minutes, sabi niya si Motoward. Okay, guys, dikitan nyo ha. Ayan, binaba ko din yung kanyang gold platinum album na niya pong Simple Liz, matagal na akong dikit, Apong Edward, lagi nandiyan sa'yo. Thank you Magla-like na lang ako dito sa bago mong upload na gulay. Ayan. Pang 3 thumbs up ako. Ayan, dito ako sa gulay mo. Ayan, sarap. Ayan. Panood na lang tayo. Ayan na, basta dikit-dikit na lang kayo ha. Motoward, ikaw nang bahala, dikitan mo sila. Ashley, ayan, Apong Renel. Andun ako sa premiere mo kahapon. Ikaw ba si wait lang. Yung Sige, si Batan ba yung pilido niya or ano? Si Sino? Lori or basta meron akong nakita na doon. Hindi ko na masyado maalala, Ashley. Paki-remind mo nga sa akin. Pronel, sino ba si Ashley? Kasi 2023 na, kaya nakalimutan ko na. Kasi hindi ako na masyadong nagla-live, kaya hindi ko na masyadong almost. Hindi ako yon. O baka si Shael? Hindi si Shael? Hindi ko alam. Shael, ikaw ba yun? Andun si Shael. Oo. Si Shael ata. Akong bahala sa kanila, automatic palubak ko yan, sabi niya. Salamat mo to work. Shael! Digitan nyo lang sila na, feeling ko si Shael to. Shael, long time no si. Peace na, peace. Okay na? Magpakilala ka dun sa totoo mong pangalan, Shael Elias, kung ikaw yan, Shael. Long time no si Shael. Happy New Year sa'yo. Pass is pass. Walang problema yun sa akin. May ba ako, Ronel? Yes, totoo yun. Ay, okay, host. Hindi po. Kung baka si yan Ronel. Tingnan nga natin. Shael, ikaw ba yan? Shael, yes or no lang ang tanong mo angat. Shael. Ayun, 10 million. Shoutout sa 10 million. Si Ma'am Rain. Rain. Mega shoutout. Si Ma'am Teresi yan. Si Ma'am Teresi. Ma'am Teresi, pasensya na kung hindi ako nakakadalaw sa inyo. Simply, si Ma'am Teresi. Ma'am Teresi, basta Ma'am Teresi, kalimutan ko na yung apelido niya. Basta yun. Na-monetize ka na ba? Kapogi. Apronel Shael po to. Mabuti po si Shael. Shael. Diba? Shael, long time no see. Happy New Year sa'yo, Shael. Maraming salamat, Shael. Huwag kang mag-alala, hindi naman kita makakalimutan, Shael. Ikaw pa ba? Diba? Shael, salamat Shael. Peace. 2023 na, Shael peace. Civil BG, salamat, Civil BG. Kumusta ka na, Shael? Long time no see. Maakyat ka ba? Ayan. Anong nangyari po rin yan? Bakit? Wala. Kinonek ko lang yung video. Ako nagdan ha? Ayan. Oy, kakanta na siya, Pronel. Salamat naman.
Kakanta siya ng Wait ano, lang, yung hindi ako kanyang kakanta. album. Ginamit ko lang yung ano ko, yung biit ko. IK1 ko Okay, para sige, hindi sige, siya okey lang ano. yan, Bronel. Sige, okey lang, Maya-maya pagka Bronel. nagkaroon tayo ng ano. Hello, Ma'am Okay, Renel. tama Gandang naman gabi ako sa po. Ayan, mega shoutout oo, Rain. okey Ayan. lang. Minsan lang Okay. nakakapag-YT. Oo, Shael. Mm. Ako din minsan madalang din minsan 'pag pagsusupport din, upload na lang mga content, minsan depende. 'Pag sinipag ako mag-live, alam na ni Apronel yan, 'pag Apronel magla-live ako, Mm. Apronel bahala tatamad ako. Okay. Oo, alam Mega naman ni shoutout Apronel kay yan. Arish. Arish? Ayan si Haresh, Arish. Haresh Arish. Mahibu, Arish. Bunny Epic Food. Yeah. Yes. Apronel, foreigner siya. Mega Pero shoutout. nakakaintindi siya ng Tagalog minsan. Shoutout my friend, thank you so Okay. much my friend. Paki-drop lang I po yung have a kanyang mga full bahay ha. premiere. Okay, you can drop and then I give you a thumbs up. We give you a Drop. thumbs up, okay? Alright. Okay. That's alright. Aba, Coronel, Yes. nakakapag-English tayo ngayon ng 2023 ha. Mm. Oo, ayan. Ayan. I have a premiere. Please drop your premiere, Haresh. Please. Yes. Nanonood naman ako ng short mo ha. Salamat. Shael Elias. Okay. Yung mga vlog ko, mahaba yun. Yun na lang panoorin mo. Yung short, kahit hindi mo na panoorin yung short, okay lang. Gusto kasi yung mga ano, may mga harang. Kasi yung mga short, magkakaroon ng harang ha, Pronel, by this coming February 1. Lahat ng Yung? ano natin, lahat ng mga, ito, information lang, lahat ng mga short video natin, may mga ano na sila. Yung, kasi yung sa'yo, Pronel, nauna na. Yung sa amin, ngayon pa lang magkakaroon. Nagkaroon na siya. Yung parang super, Yung ano, yung super super chat? thanks. Super thanks. Meron na siya. By February 1, ano yan, start na siya sa mga ano, sa mga AdSense. Meron na siya. AdSense sa Pronel, meron siyang mga patalastas. And Yung short then video. yung mga short may patalastas and then magkakaroon na siya ng parang revenue, yung papatak yung kahit send Revenue sa lahat. tama. Okay. Kasi ang Pronel, kaya the more na maraming nanonood sa short mo, edi mas malaking revenue mo, di ba? Ganun lang yun. Yes. It's true. Oo. Kaya ikaw Pronel, mahilig ka din mag-short, di ba? Kaya possible na malaki yung chance mga Pronel na mag-viral talaga at sanay ka naman sa viral mo, di ba? Ano, ngayon medyo madalang akong ano, mag-short. Pero nag-i-start na naman ako, ayan, kahit papaano. Mm. Shael Okay. Elias ha, baba ko yung bahay mo ha, para makilala ka naman. Nag-ano ka pa kasi, nag-ninja ka pa. Paano mag-ninja, Shael? Okay lang, Shael. Muntik mo na kaming mabudol, Ayan, Deca Vlog. Hindi, Thank you. actually sa totoo lang nga, Coronel, naalala ko siya, si Shael Elias, Mm. yung Ashley, nakalimutan ko lang yung dami. Pero nung sinabi mo ng Shael Elias, Ay, Mm. Deca, maraming salamat, Deca. Salamat sa yung palipad dyan. Ano din na sa'yo ha, congratulations na monetize ka na. Sana ba si Okay. Shael Elias? Dan, Irish or Irish? Harash. Ares, done to your premiere, okay? Pangkape, 3 in 1. Salamat, Deca. Salamat ha. Huwag ka na magtago, Shael Elias. Wala, okay lang yan. Wow, thank you, Miss 2023 na. Rain. Thank you. Yeah. Ma'am Ray, salamat po si ano yan, si Ma'am Teresi. Dali lang, search ko nga yung nakalimutan ko na yun. Wait Ma'am lang. Teresi. Familiar sa akin yan, Apong Edward. Nung birthday mo, lagi siya noon, di ba? Parang Oh, si si Ma'am Ma'am Teresi Teresa. yan, si Ma'am Teresi. Oo. Deca, baba natin si Deca. Deca Baldudino. Kung gusto nyo umakyat, sabihin nyo lang po sa akin ha. Dala ako. Sige, okay lang siya. No problem. Maraming salamat sa pagdaan ha. Dali lang. Baba ko tong si Deca. Ayun guys, huwag niyo pong kakalimutan yung kanyang platinum album na si Apronel Santos sa paki-thumbs up na lang po. Talaga. Oo, Ayan. magiging platinum ni Apronel. Sigurado yun. Magiging platinum, ayan. Sana maging Dami di lang na, ang ka. ang dami Oo. na views sa Apronel. Nasa 100 plus na, di ba? At least, Oo, ano yun. kahapon. Ayan. Sana, ayan. Ang super chat natin ay, eto, didikitan ko.
Si Okay. Deka, ako ni Renel. Teka, hindi pa ako dikit. Bagong monetize lang yan, yung sinasabi ko sa'yo na ano namin ni Tres Morales. Oo. Okay. But si friend mo nagtatrabaho naman kung wala siyang time, o di ano na lang, 'di ba? Anong Sino, pangalan Coronel? nun? Si Si Motor. Motor. Moto Motoward. Kasi Mm. pangalan. Dito na ako, Miss Deka, dito na ako sa unboxing my parcel Nakita from na ba si online Moto? shop. Mm. Wala pang dumikit sa kanya. 59 pa Andito ako lang. ngayon, Wala pang nanonood dumikit. ako. Walang dumikit kay Motoward. Oy guys, pakidikitan si Moto guys. Moto Hindi, guys. si Motoward matagal na akong dikit nung nagsabi siya na Hindi sa'yo, alat okay. namin niya, Coronel. Hindi, Oo. walang dumikit sa kanya ngayon. Oy guys, dikitan niyo naman si Motoward guys. Ano lang Tignan naman ko kung yan, dikit pa yung 59 pa iba lang. kay Moto. Kahit bigyan nyo lang ng mga 10, okay na yun si Motoward. Please, walang dumikit, hahaha. Dikitan nyo naman si Motoward Dikit guys. mo Ano yung yan? akin, magle-like na lang ako. Ano yan? Legit yan. Ronel, dumikit ba sa'yo si Motoward? Hindi ko Nagbakas ba sa'yo? alam. Hindi Si ko alam, basta Motoward? dikit Okay na lang. ako before sa kanya, oo. Andito ako ngayon sa Ewan ko. super chat si Deka. So, Si ayan. Deka. Oo. Nanonood Teka tayo muli, ng hanapin ko Motoward. Ba yung mga ditikit pa ako sa'yo? Tignan natin. Kasi wala na kasi yung mga alagad ko, nawala na. Na tawag ito? Na nawala na yung ang tawag dito mga Bronel, na-restart. Okay, Kaya so nabura sayang din yung lahat. mga alagad. Oo, dami rin na Bronel, nabura kasi. Dahil lang, tigitan ko. Wala, alos sarado na lahat. 18. Ayan, salamat sa 3 million. Sa mga dumadaan, maraming salamat po sa lahat ha. Mm. Dati pa, o dikit na dati pa. Nakailas ba nakailas pa si Abang Mekeli? Kanina pala to. Kanina pa yan. Nandun nga ako. Apong Net, shoutout sa'yo, Apong Net, kunanan. Apong Net, pakidikitan mo na igaya yung Motoward. Apong Net, mega shoutout. Ayan. Kay yung sa ating super chat na si Deka. Hindi ko na po tatapusin. 2 minutes I think is enough na sa pagpapanood. Ayan. Deka. Anong ulam mo, Coronel? Nagluto ako ng sisig. Okay, matutulog na daw si Motoward. Okay, good night, Motoward, night. matutod na kape. Sige. Kadanon, Salamat. ano bang oras na? Kaya pa, 10:25, karang na matutod. Maaga ka natutulog. May work sila. Yung dikit na Motoward. O yan, dikit na daw Motoward. 60 ka na. Dikitan ka na ni Net Kunanan. Pakibalikan mo na lang ha. Tignan natin kung meron pa. Si Deka. Natansak lang. Nasisig pero nasisig babe? Sisig baboy. Inisip ko nga kung i-pre-premiere ko kasi nag-video ako. Kaya hindi ako nakakayat kay Mekeli. Coronel, yung mga dyan, kumakain din sila ng mga Filipino food sa mga alaga mo dyan? Ang kinakain nila, adobo. Hindi. Yun. Adobo. Oo, yun ang pinakagusto nila. Talaga ano yung adobo, no? Adobong manok. Ano talaga yung adobo sa bansa? Adobo manok. Ayan, meron ko pala akong isang video kay anong pangalan nito kay Motoward. Sige na.
Motorward. I-ano ko na siya. Motoward. Para mag-change na ako para na. Enough na yung 3 minutes na panunood sa video mo. Ayan. Swak na yun. Okay na yun. Kahit 2 minutes lang. Okay na para na. Na-late kang ano? Nag-start Hindi. habang Nagluto pa ako Coronel eh. Nagluto kasi ako ng ano, ng perito. Peritong babi. Ngini. Kita, malambat siya king gay. ay pinalalambot. Eh, lambat ko. Oh, hindi siya maluto-luto. Kasi may yung apoy mababa. Saan na ba ako? Dali lang. Ayan. So, nadagdagan naman siya kahit Okay. papaano. At isa pinapornen, nagbalik na si ano good night guys. Si Master Sepia, ano siya, bumalik. Yung channel niya, okay na ulit. Parang Monetize na? lumitaw ulit. Ang galing, paano nila ano yun upload? Paano nila na Lumitaw pero wala siyang channel video, nila? binura niya lahat. Andun yung subscriber niya, wala siyang video. At hindi siya nawala yung hindi siya monetize. Hindi, Ganon. ang question ko Ronel, paano niya hinide yung niya, yung kanyang channel? Paano niya hinide? Hindi natin makita. Bakit sabi mong hinide? Hindi naman niya hinide. Hindi siya makikita, hindi siya searchable, parang ganun. Okay. Hindi siya searchable. Dati. Dati hinahanap ko yung pangalan niya. Tapos nag-live yata sa kaninang umaga. Hindi ko alam kung alas 6 ata yun. Nagising ako ng alas 6, alas 7. Nag-live siya na walang dollar sign. Tapos nakita ko nga na may kasama siyang babae, yung kumakanta ata yun. Sino ba yun? Si Swiss. Si Bisdak. Bisdak yun. Si Bisdak. Swiss. Asa na ba yun? Asa na ba yung mo Coronel? Matamsak muna natin yung photo album mo. Ay, photo album. Yung gold platinum. Gold platinum talaga, no? Agree. Di ba 127 na? 27 views. Alam yung CPR niya, Coronel? Si Mekeni, nabudol ako niyan. Mekeni, akyat na. Pasensya na kanina, hindi ako gumawa ako na safety. Apong Joboy! Mega shoutout, ba't hindi ka nag-LS ata kaninang umaga? Apong Joboy, mega shoutout Apong Joboy. Nahanap kitang mag-LS kaninang umaga, wala ka. Dati nag-LS ka ng umaga. Apong Mekeni, mega shoutout. Naka-BG ako sa Apong Mekeni, abe. Tapos na pala yung live mo kanina. Time out lang ako. Tapos na pala yung live mo kanina Oo. May dumikit sa akin ba? Balikan ko yun. Kung may Kenya, huwag ka maglala. Hindi naman tayo Apong Joboy Pogi, may kalaban na tayo. Ano may kalaban? May kalaban daw. Aporonel. Ayun, nawala na si Aporonel. Ayun, Apong Joboy! Pasensya na ka. Ako makapasal yung live mo kasi mag-upload na ako pang vlog ko. Pero ngayon okay naman. Ikaw naman ngayon papalit sa akin, Apong Joboy. Di ba dati hindi ka nagla-live. Ngayon ikaw naman yung papalit. Ayan, mega shoutout sa iyo. Kakayari ko mong menguko amo. Menguko. Jan, Brian. Gusto ka na Jan. Brian Flores Official. Mega shoutout sa iyo. Jan, kailan ka ba akit Jan?
Ayan, mega shoutout sa mga bago Lumalapit diyan, yung bahay ayan. mo dyan. Ryan Si Florence Joboy, Official. Gabi, eh. Pamangkin ni Apong Pamangkin yan ano yan. 'to, eh, pamangkin ni Apong Apong Julie. Julie. Si ano, si Brian. Oh. Apong Sayang, Maputi, di tayo ayun, Apong nakapag-meet Joel. dyan, Friday. So, may Akyat kalaban na pa kayo nga. yun na lang yung hagdan na. Kung gusto nyo umakyat, makipagkwentuhan, pwede. Kung gusto nyo kumanta, pwede rin. Walang problema. Basta free So, lang kayo dumating na Kung hindi pala kayo yung free, okay lang. dumating na pala Yun. yung amo mo, Apong Joboy. Kaya pala hindi ka na nakaka-LS lagi. May duko pa, Apong Edward. Magsusundo muna daw ata kay Bosca. Sige. Kung available ka na eh, kung may Kenny, balo mo naman ako may Kenny, ano problema ito. Okay? Mitas na yung rep ko is itong mag-live kuya. Revenue. Mitas niya ang revenue namin. Wow! Good news! Hindi, sa totoo lang talaga, Apronel, nakataas naman talaga ng revenue kapag nag-live ka. Diba, Apronel? Kasi may mga super chatter, tapos kapag nag-live ka, pag pumasok sila, may ano yun, harang. E di, dagdag points din yun. Ganun yun. Yun ang kagandahan. Kaya nga. Ako, diba? Mahina pa yung revenue ko. Same lang ako na rin. Pero okay naman yung WH ko. Yung WH ko, okay naman, green naman siya. Wala naman siyang game problema. Ano lang talaga, revenue lang talaga problema. Kaya more upload tayo. Iya pong badli siya na ako rin, busy ka niyan eh. Mag-obraya? Nasa work. Nagtrabaho siya? Oo. Nasa work pa yan. Kung wala lang work yan eh. Nakita ko nga yung post niya, Apronel, na nangailangan yata sila ng trabahador doon, di ba? Sa kanila yata, no? Si kapatid niya. Ang pangalan ito? Si Nachi. Sige. Nachi. Miss ko na rin Nachi. I-Mr. ka eh. I-Mr. Photo ka eh. Apronel, ayan. Apong Edward, mag-collab ka ta kauli Pilipinas. Muli pa ka niyan, December. Apronel, muna ka pa ka niyan. Apronel. December pa muli ni. Muli pa December. Uuwi. Sige. This December. Si Apong Blood, I think andyan na siya ngayon. Andyan na siya. Oo. Ano lang yun. Siyempre, alam mo na, pamilya muna niya. Wow, ang ganda naman ng background mo, Apong Edward Sanol. Oo, gusto mong ganyan. Madali lang yan. Sa ang ginagamit ko, Canva. PM mo lang ako, gagawin kitang ganyan. Tagalin ko lang itong picture ko, okay na yan. Ganda lang yan. Maganda sana sa Canva. Mas maganda sa Canva. Mabilis lang. Halimbawa, mag-search ka lang doon. Halimbawa, nagmumukbang ka. Yung vlog mo. Search mo lang doon. Mukbang. Tapos, may bibigay sa yung parang thumbnail. Tapos, may bilog doon. Kung gusto mong ipasok yung picture mo doon, papasok mo. Pwede. Tapos, magiging bilog yung picture mo. Matik na. Halimbawa, yung food. Kinakain, pag pinamukbang mo, tilapia. Kung gusto mong yung picture ng tilapia, doon, magiging bilog siya. Maganda yung niya, hugis. Kaya marami kang choices doon. Walang bayad doon. Kaya yun. Yan ang kagandahan ng Canva. Si Apronel, ang ginagamit niya kasi, ano ginagamit mo, Apronel? KineMaster. KineMaster, di ba? KineMaster. Nanoya apps. Canva. Parang nangingin ng ko. Sakto yan, mga Apronel. Sakto yan mo. Canva. Ayun eh. Ikaya ka na eh.
Ay, King baba, Si Canva. Apong Joboy nagtatanong siya. Ayan, oo. Kung ano daw ang apps na yun. Yan, Canva. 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 So, pwede siyang ipag-edit, ganon? Pwede mo siyang mag-edit ng video, pwede lahat, pwede thumbnail sa Facebook mo, Apronel, pwede yun. Thumbnail mo sa vlog mo, pwede. Sa Hindi Facebook ako page mo, marunong pwede gumawa siya. ng thumbnail, talaga. Hindi ako marunong Madali gumawa. lang. Sa totoo lang, sa umpisa, Apronel, mahirap talaga sa umpisa. Pero totoo yung sinasabi nila kapag sa umpisa mahirap, pero pag nakatagalan, okay na. Yung upload na short video, ayun, di ba? Matagal na ako nag-upload. Matagal na ako nag-edit. Yun Apronel, di ba yung sa pag-edit mo dun sa short video, saan ba yun? Sa Reels? Sa Reels ba yun? O sa CapCut? Sa YouTube. YouTube ako nag-ano short video. Pero syempre ini-edit ko pa yan. Ako, di ba? Marunong na ako edit. Tapos sa pag-edit naman ay si Bill, si Bill BG, thank you so much. Sa ano naman sa ang tawag dito? Sa video naman ang ginagamit ko, CapCut or yung sinabi ko kay Apronel BN. Yun ang ginagamit ko. Mas maganda gamitin din yung CapCut kasi yung CapCut, Apronel. Halimbawa, yung boses, pwede mo siyang lakasan, di ba? Todong-todo na kapag mo siya. Pwede mo ba siyang todo? Pwede mo din palitan yung boses. Pwede. Madali lang dun. Kaya ganun. Madali lang yan, CapCut. Sobrang dali. Ayun. Pag-aralan ko pang paano gumawa ng thumbnail. Ayan. Madali lang, Apronel, promise. Maniwala ka sa akin. Madali lang siya. Sobrang dali. Ay, gawa nga ako ng tutorial. Siguro mga short lang. Paggawa ng thumbnail. Apong Magician. Ay, si Apong Magician. Magaling si Apong Magician. Pero sige. Ayun, magaling yan. Dapat meron. Apong Magician, dapat meron tutorial na Apong Magician. Yung paano gumawa ng thumbnail. Okay sana yun Apong Magician. Siya magaling maggumawa ng yan. Maligwaya mo yung CapCut, Alayang, Kasakit. Totoo yan, Apong Joboy. Sobrang dali. Nag-i-edit? Parang gano'n? Pag-edit. Sobrang dali, Apronel, promise. Totoo yung sinasabi niya Apong Joboy. Kasi ginagamit ko din siya ko. May CapCut din ako. CapCut. Maganda siya. Tapos, kung gusto mo siyang stock pa rin, naka-stock din sa nagbura mo na yung pwede nandun pa siya. Naka-stock pa yung video. Pwede yun. Hanggang hindi mo naman nabura, diba? Hindi mo nabura. Hindi mo nabura. Nasa parang naka-save siya sa may sa may parang gallery ng tawag dito, CapCut. Alam ko, ganun siya. Madali lang mag-edit kung gusto mo talagang ginagawa mo. Sabi niya Apong Magician. Parang may gustong marunong naman ako nag-edit. Apong Edward. Alos ako na yung nag-edit sa aking short video. Kita mo yung mga short video ko. Alos ako na yung nag-edit. May nakita nga pa rin. Ay, ikaw yung ako na yung nag-edit. Yung mga vlog mo ngayon, yung mga short video mo? Ako na, oo. Pero syempre yung may pa-music cover song. So, syempre meron ng gumawa noon. Ayan. Pero yung mga short video ko na mga cooking, ako na yung nag-edit halos. Wow. Kaya nakita ko nga Apronel, tapos may mga nagba-viral naman na. Ibig sabihin ka na Apronel. Okay na yung ability mo pag-edit sa mga ganun. At least nagpa-viral sila. Yun ang kagandahan. Yung vlog mo Apronel, wala pa. Vlog mo. Hindi naman ako nag-vlog naman. Oo. Alos short video lang yung upload ko eh. Yung kahapon, siyempre may nag-edit doon dahil hindi naman tayo professional si Magician ang magaling din sa mga music.
Ay, walang CPR yun? O ano lang, parang, Sharing. tawag dito, parang Sharing. hati kayo. Okay. Okay na yun. Sharing. Green siya. Tapos meron Mm. siyang parang ganyan na yung puso, tapos may dollar sign. Di ba? Mm. Civil, nature. Ayan, civil, nature, dalawa din yan. Basta kaya si Civil, hindi pa monetize to eh. Ewan ko ano nangyari kay Civil. Ini-enjoy lang ata niya yung ano. Oo. Walang singer Apronel. Baka busy pa yung iba siguro. Anong oras na ba? 10? Alas 11 pa lang. Maaga pa. Ako try ko mag-LS mamaya, Maaga madaling araw yan. Grabe, madaling araw kung talaga Apronel. Anong oras? Alas 2. Alas 3. Kasi karamihan dito, diba, alos yung mga taga-Europe ang Oo. sobrang masanting niya yung picture art ng thumbnail Apronel. Ayan. Ganun ba? Yung picture art naman, meron din ako niya. Meron din ako niya neto. Kaso, ang ginagawa ko lang yan, yung mga pambilog-bilog. Ginagamit ko free ba yun? pambilog-bilog. Kasi free wala. Or bayad? Free. Lahat free yun. Yung sa ano naman sa Canva, actually may free daw yun, pero yung iba magaling sila sa mga ganyan-ganyan. Kaya wala silang binabayaran. Yung iba. Pero maraming free. Pero yung iba meron na. Next pero time, kapag Apronel na bawa. Next time, concentrate ako sa paggawa ng thumbnail. Magpapaturo ako kung paano gumawa ng thumbnail. Madali lang, Apronel, promise. Maniwala ka sa akin. Ayun, kung halimbawa, mag-Canva ka, kasi kailangan mag-login ka dito, Apronel. Login mo na lang yung Ninja mo. Yung email mo, pwede mo i-login yung Ninja mo, pwede dito. Tapos, mag-ano ka lang. Search ka lang doon. Sa search apps, nilagay mo. Kung gusto mo kung anong gusto mong thumbnail. Sabihin niya sa'yo, ito, bibig parang Google mo bangit ano ka na pa rin parang naglalag ka or ako ayaw na mag-lag ako rin ikaw okay naman yung boses mo sa akin battery mag-avail ka mo mura ya mo bangka nito madakal gamit picture art ayan pic art ayan 6 million salamat po sa 6 million na po rin 6 million akong Joboy ayaw ako mag-lag Ayan. Sa susunod, naman, thumbnail naman ang gusto kong matutunan. Kasi medyo kahit sa simpleng-simpleng ngayon, editing sa pagluluto, sa pag-aano ko, nakakaano na ako, marunong na ako. Ako, kung saan-saan ako gumagawa ng thumbnail. Actually, sobrang dami ng mga application na pwede kong gumawa ng thumbnail. Sobrang dami talaga. Pero kadalasan, ang pinakasikat dyan, yung Canva, ano pa ba yung mga pinakamasikat na application libre. Yung libre talaga, promise. Madali lang, sobrang dali lang. Yung kaya pong Magician, may bayad yung sa kanya. Meron siyang isang app na pang-editing na may bayad yung sa kanya. Oo, parang gano'n. Kahit kinamaster kayo kung gumawa. Kaya kong gumawa. Ay, nahirapan ako sa Kinemaster. Nahirapan ako sa Kinemaster. Hirap ako mag-edit doon. Pero parang ang bilis Apple, lalo na kung mga short video lang. Nag-aaralan ko. Sa short video, sa Kinemaster, di ba? Kinemaster. Pero mabilis lang siya short, oo. Oo. Hindi ko pa na-try. Vlog mo talaga, Apronel. Hindi pa. Mas mahirap hindi yung vlog kasi kailangan mo siyang i-cut. Halimbawa, yung sinasabi nga nila kasi napapanood ko sa mga tutorial. Halimbawa, yung lumitaw yung singit mo, tanggalin mo yun. Yung mga mura, tanggalin mo din yung iba doon. Oo. Kaya, lahat yun, mo, isa-isahin mo yung video na yun.
Mahirap din talagang Oo. mag-edit ng vlog. Ako Mm. okay lang, minsan 'pag okay na yun, lagyan mo na lang ng tawa-tawa, okay na yun, eh. Hindi Thumbnail naman madali, kailangan hindi pa niya ako tinuruan gaya gumawa ng thumbnail si Magician. Ano lang. tambay kumo habang mag-edit ko. Galing ako mag-edit akong Magician ay akong Joboy, buket ka. Umpisa, Sa work ba si next. Apong Joboy? Akong Joboy lagi mag-edit, eh. Oo, kasi wala yung amo Lagi siya niya, nagla-live, anong ano siya, tawag, direct naman si nasa Apong Joboy. bakasyon. Nasa bakasyon yung ano niya, amo niya ng ilang laging araw. Apong Rodel kabait na yung kaya na niya, ang bait nung niya, amo niya. Nung pumunta sa live mo dati, yun ba yun yung amo niya? Oo, yun. Yun ba? Nakipag-ano siya. Sino si amo, di ba? Di ko matandaan kung anong pangalan, parang iba yung pangalan niya. Ibang lahi, di ba? Ash. Yun, naalala ko yun. Ash something. Ash. Naalala ko nga yun. Kaya sabi ni, ang bait naman yan, di ba? Ang bait naman ng boss niya. Mahirap makaharap ng boss ng ganyan. Apronel. Pero mas magaling talaga si Boss Nachi. Ay, bilib ako doon. Idol ko yun, ako Magician. Totoo yun. Ako Magician. Mas idol ko si Boss Nachi sa pag-edit ng sayo. Peace. Apong talaga. Dati naman kasi, gusto ko mag-edit. Galing. Ang galing dati ni Boss si Nachi nag-edit ni idol ko sa pag-edit. Ni Magician. Nung dati, Apronel, baka dati. Kasi ngayon, hindi na siya nag-e-edit, di ba? Kasi nga, nasa ibang bansa na siya. Ewan ko kung nag-e-edit pa siya. Kumusta pala si Boss Nachi? Kumusta na yung bahay niya? Siya din kasi nagturo sa akin. Okay. Siya din nagturo sa akin, kaya pala tinuruan ka niya, eh. Parang siya yung mentor mo, Apong Magician, di ba? Di ba, Apong Magician? 7 million. Shoutouts po sa 7 million. Yes, Baguio Boy. Happy New Year, Baguio Boy. Kumusta ka na, Baguio Boy? Maraming salamat, Baguio Boy. Baguio Boy, mega shoutout. Baguio Boy, handa mo na yung kape namin dyan, ha? Oo. Nakatutok sa TikTok, ayan. Yung kumikita din doon. Apronel, sa totoo lang, sa TikTok, kumikita ka doon sa sa pagla-live mo. Kasi may mga nagpapalipad doon. Ang tawag doon. Ako, nagla-live din ako doon, kaso minsan madalang lang. Tinatamad ako doon. Pero, Apong Ronel, mas maraming digit na doon, followers sa TikTok. Compare sa YT. Kasi sa YT, Apong Ronel, digit sila, pero hindi sila nanonood sa YT. Pero sa TikTok, sobrang dami. Legit talaga yun. Totoo yung sinasabi niya, Pero ako, Apong Edward, ang bilis yung FB page ko. Wala naman akong ginawa. Upload lang ako ng yung mga video. Nabigla nga kami, biglang nagkaroon ako ng star sa FB page. Pero sa Facebook ko hindi. Ibig sabihin ng Apronel, sa Facebook page o sa Facebook mo? Saan? Facebook page ko, ko. Di ba? Nagkaroon ka ng... ibig sabihin, di ba? Ibig sabihin, kasi sabi nga, napanood ko doon kasi, sabi nila, sa mga veterans na mga nag-tutorial, sabi nila, actually, yung dalawa talaga ng personal at Facebook page, may possible na magkaroon ng star. Pero, namimili daw si Meta, si Facebook. Pero, ibig sabihin ng Apronel, nabigyan ka ng nabigyan ka ng star. Minsan, yun ang sabi. Sabi nila sa tutorial nila. Ibig sabihin, swerte ka, Apronel. Yung FB page ko, hindi ko masyadong pinapansin. Kasi puro upload ako ng yung mga videos ko cooking sa FB page. Inayaan ko lang siya. Ano ba? Nag-apply ka na, Apronel. Nag-apply ka na. Meron na akong start. Hindi ko nga alam kung paano Madali lang. Si Tab Jill nga.
Hindi, i-click mo yung notification mo. Baguio Boy, salamat ha, Baguio Boy. Baba ka lang ng bahay mo dyan. Yun yung parang setup. Kasi kailangan dun sa notification mo, bro, na may nakalagay doon. Halimbawa, yung pangalan mo, Ronel Santos. Congratulations, you have ganyan-ganyan. Start. I-click mo yun. Kailangan mo i-click yun na, Ronel, kasi isa-set up mo pa yung ano mo, yung parang dito may bank account para YouTube din. Kailangan mo ipasok yun na, Ronel, kasi kapag halimbawang may mga nagpalipad sa'yo, pasok doon sa mismong ano mo. Kailangan mo yung ano yun, Abronen, habang maaga. Ganun siya. Kasi yung parang sinetap lang yung kasi may tinanong pa sa ano ko dahil nga may Yun. pero yung bank account ko hindi po set up mo? Parang hindi set up mo na ba? Ang tanong. Hindi pa. I-set up mo na, Abronen. Madali lang yun. Ano lang yun? Mga fill up lang yun. Fill up lang yun. Pero ilagay mo kung ang problema lang kung saan ilalagay address yung ano mo. Kung gusto mo ilagay sa Pilipinas, okay lang. Sa Pilipinas. Hindi. Ilalagay ko yung ano ko dahil may account ako dito, di ba? Kung yung sa YouTube, doon din ako sumasahod. Pwede. Mas okay din na, Brunel, kung halimbawa mag-reels ka, di ba? Reels. Kailangan walang CTR ngayon, di ba? Mas maganda kung magkakaroon ka ng ads. Yung ads ko kasi nawala napatikim lang ako ni ano. Ang ganda nung flow ko nung ano ko na, Brunel, yung revenue ko doon. Ano pala ako, hindi ko alam kasi na bawal yung ano doon. Yung mga CPR tapos yung mga TikTok doon na logo, bawal pala yun. Bawal talaga yun. Yung mga logo, sounds, bawal din yun. Kaya kailangan talaga, Apronel, yung mag-upload ka, yung original, halimbawa, mag-upload ka, magluluto, yung sounds lang. Kahit ikaw lang mag-isa, walang vlog mo, pwede yun. Walang sounds yun, walang music ng CPR. Original. Nagtataka nga ako, Apong Edward. Yung FB page ko, saglit kailan lang yun, di ba? Di ba tinatanong mo kung wala kang star? Pero si Apo Magician meron, di ba? Alam ko meron na siya. Pero nauna pa yung ano ko, yung FB page ko dito sa ano ko, Facebook ko. Yung Facebook ko hanggang ngayon wala pang star. Yung FB page ko, yun ang nagka-star. Yun nga. May CPR din ang FB page. Meron. Ano din yan, Apronel, meron din siyang ano, parang strike. Meron din. Meron. Meron yung strike na rin ako dati nag-report sa akin. Wala ka ng star ng ilang ano, like si Josa na-strike ata yan nakapost sa ano, and then babalik pala, mag-aapila ka, parang ganun ba? Ano lang siya, Apronel. Yung gagawin mo lang siya, parang i-appeal mo lang siya or i-delete yung video mo, mag-email ka lang doon. May ano siya, parang report. Tapos, sige, Apong Joboy. Tignan ko nga yung ano mo, Apong Joboy. FB page mo. Joboy page. Tignan ko din. Joboy. Yung akin Apong Joboy, ano din. Joboy. Sige, promote nyo na yung mga FB page dyan. Kasi, Joboy. Ano yung lagyan na? Joboy. Nation. Joboy. Wala, yun to. Ito, Joboy Nation. Meron! Searchable. Searchable siya. Searchable. Oo. Saan? FB page ko. Gamitin ko yung account ko, yung personal account ko, try ko, Joboy. Joboy Nation. Okay. So, meron na kasi akong meron akong Ninja FB page. Ilan ba yung Ninja ko? 6 yata. Pero yung nararamdaman mo yung mga nararamdaman mo yung mga bagsak na ano mo ba siya? Yung mga kapogi. Nakikita ko. Ayan. Ano ba yung mga Joboy Nation? Joboy Nation, alin ba dito? Yung kamukha ng ano mo, profile mo? Kasi parang hindi naman ano to parang normal Facebook. Sige, Baguio Boy. Si Baguio Boy din meron daw. Sige, Baguio Boy. I-follow kita. Sige, walang problema yan. Follow lang tayo. Joboy Nation page. Ayan, nag-request na. Ala, kaya kit. Apong Joboy.
Joboy Meron lang Nation. dito, Joboy Nation lang siya, Joboy Nation. O, pindutin Friend mo ako. yun. Friend ko lang siya. Friend kaya po, ano. Pero hindi siya FB Diba? page, no? Ayan. Facebook lang. Hindi siya everything. Facebook lang siya. Sino Oo. ba no? Si Baguio Boy. Tignan mo si Baguio Boy. Baguio Boy. Baguio Boy. Ay, ito, nakita ko na, Baguio Boy. Wow, ikaw ba to? 20,000, Baguio Boy? 20,000 ba yun sa'yo? Wala bang ads to? May star na siya, Abronel, oh. Ay, may ads siya, Wow. ang galing. Baguio Abronel. Boy, Meron siyang 11. meron siyang ads sa reels 1129. niya, oh. Meron siyang ads. Ito, ang galing. Meron siyang ads, oh. Yung 20K 20,000. followers, yung 20K followers, Boy. Baguio Boy. Baguio Boy. Meron siyang meron siyang star, meron siyang to, pwede ko monetize na to, Brunel, may mga ads na to eh. Tingnan mo nga to. 20K, okay, 20K asan? Nag-comment na? Brunel? Sige pa. Hindi na ako nagko-comment. Hindi, kapag nag-follow ka, Brunel, makikita naman dun eh. Mag-notify yun sa kanya na sino nag-follow. Ayan, nag-follow na ako sa iyo. Nag-follow na ako sa iyo, Joboy. Ay, Joboy. Baguio Boy. Oo, hindi na ako magko-comment Ayan Si Rem Gonzales ako, ayan. Sige ba? Joboy TV. Sige, Joboy TV. Na-follow ko na rin si Joboy eh. Apronel, gamitan mo itang kain mo. Itang nalagyo mo. Kita mo ito. Itang page mo. Itang page ko. Oo. Mas madali sa FB page kaysa sa YT. Ang laki ng bahay mo, Baguio Boy, 20,000, no? Oo, 20K followers. Apronel, ang nagandahan pa niya, package pa. May 20,000 na siya. Meron siyang star. Meron din siyang Reels ads. Kumikita na to, Apronel. Ako lang. Siguro mayaman na to si Star pa lang yung ko, pero wala siyang ad. Paras tayo, Apronel, ads pa lang. Apong Joboy, ali kaya kiting Joboy TV mo. Inaano ka naman natin Pinit TV or Nation, hindi TV, Nation. Nation. Ayun o. Joboy talaga. Ay, atin niya, Apronel. Ayun o. Atin niya, ay Joboy TV. Ayun, atin niya. Ayan. Kaya pa mo, 32 followers. Ayan, 32 na ako. Pang 32 na. Namsak na ako, ayan. Tuna ko kaya niya Apong Joboy na eh. Itang kaya ko, personal ko. Tapos itang page ko, FB page ko, di kitang kaya rin. Yung ginagamit ko na FB page. Gamitan mo yung FB page mo, Apronel, itang lutong bahay mo. Para di kitang daring kanya. Balikan data. Okay. Baguio Boy. Sana all 20,000 na, Apronel. Hindi po tatama yung Facebook. At thank you. Ayan, sige, Baguio Boy. Dalawa yung ididikit ko sa'yo, no? Yung FB page ko at personal FB ko. Baguio Boy. Ayan, Baguio Boy, nag-follow na ako ulit. Dalawa na yung dinikit ko sa'yo. Date mo sa akin yung kahit talong, Baguio Boy, bigyan mo kami ni Apronel. Apronel, magkano yung kailangan mo para mag 10,000? 8,000. Ako, 6,000 na lang. 6 lang kailangan ko, 6. Ayan, nag-follow na ako 10,000 followers? 10,000 wow. followers? Para 10,000 followers ikaw, Apronel, di ba? Kulang ka na lang ng 8,000, di ba? Nasa 2,000 ka na ba? 2,000? Wala man akong 2,000, kaya nga ko, sabi nila 10 followers daw sa sa FB page, pero ilan lang yung aking FB page. Sa FB page 1,000 plus lang yung aking followers, but na-monetize? Sa star lang, Apronel, star lang. Hindi pa siya full. Apronel, ito. Punta ka dun sa monetization. Okay, para magkaroon siya ng ads. Para magkaroon siya ng ads. Oo.
May nakalagay dito, 'di ba, may nakalagay do'n, kailangan ma-reach mo yung 10,000 followers, ma-reach mo yung oras, ma-reach mo yung parang people engagement. May nakalagay do'n sa may ano, sa may, professional dashboard. Makikita mo do'n lahat Mm. kung anong kulang mo para Mm. ma-monetize, fully monetize. Si ano, ito monetize yan si Baguio Boy. Kasi ang laki nung ano niya, Coronel, 20,000 monetize na yan si Oo. Baguio, oo. So, kahit pala Kita mo yan. kahit wala kang 10K sa FB page, makakaroon ka ng stars. Yes. Kikita ka. Mm. Mm. Kikita ka. Pero mas Depende kumikita na ka kung naka-10K ka, na-reach mo yung pero mga kung requirements wala na para magkaroon din siya ng nagpap ads. Parang gano'n. Nag-stop si kung ano. fully monetize ka sa Reels, monetize ka. Ano, parang si Bobby, ang ganda ng ano niya. Meron siyang ads doon na Coronel. Kikita siya doon. Tapos, ano pa ba? Yung ads niya sa mga video mo, Coronel, pag may mga ads siya sa mga video, parang sa YouTube din, mas lalong kikita. The more na malaki yung views mo, malaki din kikitain mga Coronel. Ganun siya. Kaya ang mga vlogger Coronel sa Facebook, maraming kumikita ng malaki. Yung mga malaking vlogger Coronel, kumikita ng ano yun, doon. 500,000. Mas maganda sana na-reach ko kasi may kulang sa 2,000 yung aking views sa isang video ko. Umaabot ng 1,000 ang video ko, views ko sa video ko doon sa FB page ko. Mas maganda sana kung may ads din, 'di ba? Para at least pag nag-views sila. Oo. Kasi Coronel, kapag may ads yan, Coronel, kung maganda sana kung parang YouTube din tong ano, 'di ba, Facebook. Nature, salamat Sibila. Kung meron ng halimbawa yung sa Facebook page, kahit 1,000 followers ka na, monetize ka na, 'di ba? Tapos parang ganda din sa YT, may ads, mas maganda. Diyos ko, laki ng kita ko siguro, Coronel. Yung mga video ko na, 'di ba, nakita mo, Coronel, yung mga 200,000, 300,000. Sana kumita na ako malaki doon, 'di ba? Kasi hindi ako kumita doon, Coronel. Ano lang, nadagdagan yung followers ko. Hindi mo pa na-reach yung 10K followers. Parang ganon. Naglalag si Apong Edward. Sakit ng pa ako. Ayan. Nilobat. Agoy, nalobat pala siya. Hintayin natin si Apong Edward na lobat. Ayan. I-anuhin ko lang yung pa ako. Straight ko lang. Sakit. So, kaya, i-push mo yan, Apo Joboy, yung sa'yo, FB page. Search me, Joboy TV. Okay. Bakit pa naman ang pag-aupo ko? Joboy TV. Ang na-search ko, Joboy Nation. Apo, nagpaano ako sa'yo. Okay, Joboy TV. Jobot naman. Ay. Joboy TV. Ito, okay. Alin dito yung wait lang. Photo. Post. Videos. Okay, follow ako. Dito na ako, Apo Joboy. Nag-follow ako sa yung FB page. Okay. Ayan. Done. Ayan. Kay Baguio Boy, nag-follow na rin ako sa kanya. Ayan. Shoutout sa aking LS talaga. Hintayin natin si Apong
Edward, naka-ano siya, na ano ba yun, na low bat siya. So, hindi niya napansin na low bat siya. So, hintayin natin sa 10 million in the house. Mega, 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 mega shoutout. Ayan, salamat po sa aking, salamat sa mga nakasupport sa aking LS. LS ko talaga, hindi. LS ni Apong Edward. Hintayin po natin siya na mano yung ano niya para makaakyat siya uli. Ayan. Ako, kung hindi ako mapapagod, kung hindi pa ako pagod mamaya, mag-i-LS ako pero late na sa Pilipinas. Siguro mga 12 na or 1 na sa Pilipinas. So, inaano ko ano bang tawag doon? Ayan. Ay, salamat. Europe time or sa ibang bansa ang aking pag-i-LS. Kaya late na. Ano, Kaya Makiabe? King groups. Anong groups? group kayo, Apong Edward. Makiabe. Actually, Apong Ah, Joboy, ako minsan parang ayokong sumali sa group. Agoy na nalaglag. Yung parang, yung pagka may group, yung parang sa GC or ano lang. Pero hindi ako sumasali sa yung grupo na marathon. Kasi minsan wala tayong time. Like, tayong nasa abroad or may work. Minsan sa ako, mga grupong may responsibility na yan, hindi tayo Apranel, imbro nung Oh, ibig sabihin kanya ni Joboy, itang GC king Facebook, di ba ating Facebook page, di ba? Tapos, nung mm. kakari, tapos nang mag-follow to follow ka, eh, bisa mo naman ta, may kaya ko rin. Naano ako dyan sa mga follow to follow na, tawag ito, nabutol ako. Yung mga malalaking bahay, for example, mga 20,000, 10,000, didikitan ka nila, makikita mo. Pero after mga ilang araw, wala na. Unsubscribe ka na nila. Oo, nag-unfollow sila tapos yun kaya mahirap din. Mas maganda na yung mga legit, yung mga minsan mga kapag nag-viral yung video mo, may mga dumidikit sa'yo. Sabi Rem nga, Gonzales ang akin, Boy Baguio. Pero yung FB page ko, hindi ko pa wala pa sa ko. Ayan. Ano naman, ayan pa, ano ba yung pangalan ni Boy Baguio? Pa-subscribe kay Boy Baguio doon, pa-follow naman kay Boy Baguio doon sa ko, sa FB page ko. salamat, Ayan. Apong. Apronel, ang tawag nito, yung kasi nag-humor, Redel Santos, di ba? Rem Renel. Gonzales yung isang ko, yung FB page ko, ay FB. Tapos Ibig yung sabihin, isa, yun ang gusto mo, yung dalawa na yun, gusto mo pa-monetize. Yung dalawa na yun. yung isa kasi, Personal yung yun, kay Ronel Apronel. Santos, hindi ko awak yun. Okay. Oo. Kaya, ayan, yung ko, yung kay Rem Gonzales. Ren, Pinamomonetize ko rin yung kay Rem Gonzales. Rem nag-upload ka Gonzales rin doon. Nag-upload ka rin doon ng mga shorts. oo, sa Reels. Okay. Magician pa naman po, patikitan po. Sige, ipin ka yan. Pamangkin niya yan. Talaga, ang ganda niya. Mm. Ito yung inang kumanta ba dati? Hindi, Kalaguna. hindi yung nasa Dubai, hindi. Yung nasa yan, yung engineering yan. Engineer pala. Kalaguna. Apong magician, Kalaguna yung pamangkin mo eh. Sige, Maganda tikitan daw din yun. eh. Sabihin mo kayo, dikitan na ako Sobrang dikit. Kasi na ako dinikitan din eh. Hindi akong dikit kaya eh. Matikit na ako ng iba kay Lois, Apo. Pero ngayon dinidikitan ko siya. Apo, mo lang nga yung mga andyan, si Baguio Boy, yung kanyang FB page kay Renel Santos. Paki-follow mo din. Pero pinalo ko na. Rem Gonzales ako, Baguio Boy, Rem Gonzales. Wait lang, kita. Ibaba ko yung aking. I-copy link mo na lang. Apronel, tapos i-ano mo siya dyan sa baba. Malaguya yung pamangkin na. Wow, malaguya pin. Oo, maganda. Kanino pa magmamana? Sa pinuno, sa mga Ay. Masaya lang si Yapong. Yapong Teres. Bigman niya ang Yapong Teres. Okay, sure. Makikita ko naman yung notification. Totoo, may dumikit sa'yo na
Dikit na ako sa mga alagad ko kay Lois, Apo. Yung isa lang. Dikit na pala ako, nag-like na lang ako sa video niya. Apong Magician, wag mo nang, tawag ito, wag mo nang, tawag ito, wag mo nang asahan yung mga ninja ko kasi nawala na talaga yung ninja ko. Yung lahat, sabi ko sa'yo. Na ano ko yung cellphone ko. Anong tawag ito na Pronel? Kasi nga ka rin na Pronel? Na-restart mo siya, nawala Na-reset. lahat. Oo. Na-reset, Oo, nawala lahat ng ninja ko. Kaya, gumawa ko ng ninja, ano lang yata, 5 lang. Ano siya pong Ronel, mahirap gumawa ng ninja ngayon. Ano siya, kailangan mo siyang, ang tawag doon, nasinawas ka rin, verification. May verification na siya. Yung O yung hindi ka code, makagawa, kailangan mo dapat may kung verification. nag-login ka, di ba? Oo. Kailangan. Ayan, lahat ng pamangkin ko nakuha nila lahat. Sige, Agoy, nakuha. Walang natira sa kanya. Talented and beautiful. Beauty, ayan. Malago. Okay, sure makita naman verification. Lahat ng pamangkin ko, nakuha nila lahat. Walang Lahat natira ng sa pamangkin ko, kanya. nakuha. Ang gagaling pa ng alis, ang gagaling pa ang kumanta yung mga di wow. pamangkin niya. Oo. Di wow siya. Sabi ko, Okay, ikaw ba't hindi ka nagmana sa kanila? Yung mga alos kapatid niya, mga runong kumanta at magaling kumanta, yung mga babae. Narinig ko na sila, di ba? And then yung mga pamangkin niya, nung kailan ba yun? Nung Pasko ata, nagkantahan sila or I don't know. Ang gagaling nila kumanta. Sabi ko sa kanya, ba't ikaw hindi ka masyadong magaling? Hindi, okay lang yun na Pronel. Okay lang siya hindi magaling sa pagkanta. Depende sa ibang sa ibang bagay, di ba? Malay mo, yung ibang singer diyan, yung kapamangkin niya, hindi magaling sa drawing, sa pag-edit, o siya magaling. Ay, si Apo Magician magaling mag-drawing. Hindi mo ba nakita yung mga ibang old ano niya? Ang galing niya mag-drawing, may mga painting pa siyang ano. Oo. Saan yun? Nasa vlog niya. Kita ko yung nasa vlog niya. Oo, nasa vlog niya. Pero ko ayaw niyang hindi na daw siya marunong. Pwede ba yun? Hindi totoo yun. Hindi ako naniniwala niya hindi mo siya marunong kasi kamay niya eh. Kamay niya yan. Kung maniniwala ako hindi siya marunong kung kamay mo. Ha? Wala na daw siyang practice, hindi na daw siya nagpa-practice. Matagal na siyang hindi Oo. Hindi, ano lang yan, pag halimbawa nasa isang kwarto ka, o pag naiinip ka, pwede ka mag-drawing, maano mo din yan, mahahasa mo rin yan, di ba? Ano kasing papaano natin? Yung follow page. Saan na ba yung yung kay pamangkin niya, ayan, nagpapaano, si Lois. Ayan. Ay, ito, nakita si Baggy Boy. Napagulit ako sa kanya, hindi na daw siya marunong. Siguro ayaw lang niya akong iguhit. Nandito na nga si Baggy Boy. Oy, Baggy Boy, balikan mo ko. Dalawang follow ko sa'yo, yung main ko, tsaka yung FB page ko. So, nakita ko na. Papapali daw yung kay Lois. Ayan. Ano, Pernel? Yung sa pamangkin niya, gusto din niya daw ma-monetize. Yung kanyang YouTube? Oo, YouTube. Oo. O paano naman si Boss Nachi? Si Boss Nachi parang hindi siya serious sa YT. Mas gusto niya sa TikTok eh. Oo. Totoo lang na ko din sa kanya, na-predict ko din sa kanya parang kasi sa niya, na-predict ko na parang ayaw niya sa YouTube, gusto niya sa Apong DJ. Agoy, ayan ang pinaka-pogi din. Ayan, pogi na si DJ Harry, Lights and Sounds. Mega shoutout. Mamaya Magician, ayan. Bigay ko 5 digit account ko sa babakasan ko kung follow niya ako. Okay, sige. Ako DJ Harry. Apong New Year. No, tinatanong nga niya, Magician, tinatanong niya kung ano daw yung FB page ko, hindi niya daw makita. Kaya tinatanong ni Bagyo Boy kasi ako na ako sa kanya, nag-follow na ako doon sa isa kong FB. Doon ako hindi ako nag-iwan ng bakas doon kay Bagyo Boy. Ngayon gusto niya akong resbakan ni Bagyo Boy. Nakita ko. Hindi daw niya makita. Oo. Pernel, nakita ko na yan. Nag-Facebook siya. Nakita ko yung niya. Renel, manahimik ka. Bakit ayaw mo bang mega shoutout sa magaling na kumanta dyan? Ayan, at guwapo.
Mm. Ayan, gwapong-gwapong Apong DJ. Ayan, Apong DJ. Hari. And yan ang FB page mo. Ayan ang FB page ko, guys. DJ Ayan, Ari. Baguio Boy. Kung hinahanap mo yung FB page ko, ayan na. Okay? Binaba ko na. Ano, Ay, binaba ni Magician. follow na siya. O, nag-follow siya sa akin sa main FB ko. Dun sa... Ay, ba niya yung magician? Ala akong Ala akong barya. baryo. Ayan. Ayoko ng barya. Apong hari. Ayoko ng barya. Gusto ko, buo. Papel. Or, alina ka, Ma'am Mia Barya, ano na lang, kanta ka na lang, bigyan mo na lang kami ng magandang awitin at magaling mong boses dyan. Na-miss na namin ikaw. Ayan. Kumusta's? Como estas? Si Kuya Vlad, nasa Pilipinas na siya, nagbakasyon siya. Ayan. So, I think andun na siya sa andun na siya sa Ilang Pilipinas. ano sila, Brunel? Ilang ano sila? Month? Ilang days sila. Apong Joboy Tank, sabi. Parang 1 month ata siya. 1 month sila. Ilang bulan lang, Brunel? 1 month. 1 month siyang magbakasyon daw. Ibig sabihin hanggang 1 February sila, no? February. Oo, hanggang February. Oo. So, 1 month siya. 1 month. Mm-mm. At saka, Brunel, dun sa tamsak, Brunel, mahirap din sa sa Facebook. Kasi, mag-a-advise siya na, yung di ba, may nakalagay doon, okay, tsaka, ang tawag doon, basta, huwag ka Anong mahirap? magtatamsak nun, magla-like. Di ba? Na-experience mo na ba? Ano Na? din yun? Naglalag ka, hindi ko masyadong maintindihan ako. Mag-lag ko yata. Yes, hindi kita masyadong. Oh, sa Facebook ay Apronel. May ano din, may limit din. May limit. May limit? Okay na, Apronel. Hello. Hello. Apronel. Sige, Okay na. Ako okay. Back to work ka na, sige. No problem. Apronel, ikaw pa. After Choppy ka, ayan. Okay, Magician, ingat-ingat dyan sa work. Focus sa work. Ayan. Salamat na yan, Magician. Oo. Ako ba yung nag-choppy o ikaw? Boss Nachi. Mimiss ko ni Boss Nachi kaya tangkay na. Katangkang Boss. Kita ko si Boss Nachi. Ano ba yung pangalan niya? Boss Nachi. Oo, ata. Sa TikTok niya. Sa ano din sa FB page, sa ano niya, sa YT. Busy na yun. Ganyang oras, busy nang kakanta yun sa TikTok. Laging nakaakyat hanggang madaling araw. Umaga pala. Naka-live siya ngayon. Check ko nga. Minsan hindi siya nagla-live. Karamihan umaakyat lang. Umaakyat. Boss Nachi. Ayan, mega shoutout sa 9 million in the house na naka-video dyan. Ayan. Abay, magparandam kayo, guys. Baka ano bang tawag doon? Baka... Ano ba yung Boss Nachi, Apronel? Apong DJ? No, kan mga apong DJ, may ako ni. Di nalan niya mo. Hindi naman na, mamaya na lang. Ay, nag-loading ko. Naglo-loading ka nga. Medyo choppy ka. Boy Baguio, ayan yung binaba ni Magician, yung hinahanap mong FB page. Yung binaba ni Magician, yan yung FB page ko. Ayan. Hello. Okay. Apronel. Agoy, umiikot siya. Lag ka.
Diyan ka lang. Okay, diyan ka lang. Nasa work ka ba pong DJ? Naglalag. Try ko mag-LS mamaya kung sisipagin ako. Mamaya pa yun. Pagtulog na yung sa Pilipinas. Hello, hello. Medyo lag ka nga. Hello, hello. Apronel, okay na ba? Apronel, narinig mo na ako? Hello. Ayan, thank you Baguio Boy. Ayan, oo, iaanin kita mamaya. Ayan. Apronel. Pero okay na. Medyo yung kanina yung Baguio Boy, hindi na ako nag-comment dun sa mo, dun. Ako daman. Naglalag ka pa po. Ayan, thank you Baguio Boy. Ayan, dalawa yung didikit sa'yo. Yung una nag-ano na ako sa'yo, doon sa una. Ayan, doon sa isa ko. Sa isa ko na naman kita, papalaw kita. Apo, naglalag ka. Wala. Naglalag si Apong Edward. Ayun, nalaglag na naman. Nalaglag na naman siya. Wait natin siya guys. Nalalaglag si Apong Edward. Ewan ko. Ba't ayaw niyang Okay. Okay, nakita ko na yung ni Baguio Boy. Sa YouTube tayo, nag-YT tayo. Ay, sa EBIT page tayo. Mega love shoutout, Baguio Boy. Ayan, Apon Joe Boy, paki mo rin si Baguio Boy. Ang laki ng banana. Ang laki ng followers niya dun sa kanyang sa kanyang FB page. 2K. O, di ba? At malaki naman yung bahay niya sa YT. Si Baguio Boy. Sana all, di ba? Joboy TV, ayan ang kanyang FB page, Joboy TV. Di ba, Apon Joboy? Promote mo na rin. Hintayin natin si inantok pa naman ako. Hintayin natin si Apong Edward kung anong oras siya makakakyat. Ayan. Thank you. Ayan, Arish. Hello. Thank you. Hello. Ayan. Okay na? Arash. Okay. Ayan. Arash. Okay na, Pronel. Okay na. Loud and clear na. I-restart ko. Arash. Okay na, narinig na. Pronel na okay na ba? Kaya Baguio Boy, nag-ano na daw siya. Oo. Nag-comment tsaka follow sa'yo. Nag-iwan siya ng bakas, oo, nakita. Okay na ba? Kaya mamaya yung isa. Pero doon sa isa ko na na siya, na-follow na siya. Ako doon sa Ba't nalalaglag ka? Ako minsan yung pagka nagbabackground ako, yung kaganyan sa'yo, naglalag ako, yung laptop ko, hindi ko alam. Oo. Kaya minsan hindi na ako nagbabackground. Baka sa internet. Nag-background. Kaya pa rin, tanggalin natin. Sana nakaka na signal.
blurred na lang natin yung paligid ko para hindi siya makita lahat. Ayan. Mm. Then, okay na ba? Ayan. Ganda naman yung background mo ah. O siya pa rin upload na yan, loading. Hindi, sige magsalita ka. Wala, ano na to? Wala na background. Kaya nga maganda naman yung ano mo. Hello, sound check, mic test, wala na. Ayan na, okay na. Okay na. Okay, na ako mag-background eh. Apronel, nag-follow siya, nakita ko siya. Oo, nakita ko siya. Nag-comment siya, oo. Nag-comment. Ito, nakita ko nga Apronel, nakita ko yung pangalan mo dito. Mga lutong bahay, Renel Santos. Mutual following. Okay siya, naman siya. Ito, nakita ko siya. Oo. Salamat, Baggy Boy, ha, Baggy Boy. Sana maampunan mo naman kami ng ng 20,000 na Baggy Boy. Wow, sana all, di ba? Kung pwede lang sana pamigay, di ba? Ayan. At saka po talagang ang ganda nung niya. Ang ganda nung analytics ha. Meron siyang star. Magkakaroon din tayo niyan soon. Ako may star na ako sa FB page ko kaso wala pa siyang AdSense. Oo. Apronel, kailangan maka 10,000 tayo. Tapos mahis natin yung may oras yan. Parang may siya, Apronel. Yung parang WH, parang gano'n. Meron. Makikita mo dun. Basta click mo yung motivation. Tapos may nakalagay dun sa may baba na parang hit. Parang gusto mong hit. May nakalagay dun 10,000 followers. May nakalagay dun kung naka-green na lahat. Kung full na. Yan makikita mo dun. Basta yung gano'n na bro, check mo na lang dun. Ayun, ano ba sasabihin ko, Apronel? Apon Joboy. Dikit na ako kaya kaketang page mo eh, Joboy TV ba? O kaya kita mo ito mong personal FB mo? Nawa na yung DJ Harry. DJ Harry. At yung kapaken. Ando lang ako guys ha. 2 hours lang po ako. 2 hours lang ako. 2 hours. Apong Tres Morales. Yung FB page mo. It's me, Chosen Vlog. Happy New Year. It's me, Chosen Vlog. Salamat. Lumusta ka na? Ayan, mega shoutout. It's me. It's me, Chosen Vlog. Salamat. Happy New Year sa'yo ha. Thank you sa pagpunta. Tignan mo si Smith Chosen Vlog. Wala pa rin, hindi pa siya nagdadagdag. 800 plus pa rin siya hanggang ngayon. Smith Chosen Vlog, mag-upload po kayo ng mga short nyo. Damihan nyo pa po. Para dumami po yung subscriber nyo. Apronel, anong oras ko ba mag-LS? Ay, ito. May makyat. Si Apong DJ Harry. Apong DJ. Ayan. Balita. Balitan ka lang kaya pa mo yung tutunog. Para... Ayan. Balita, parehas din. Parehas din ako. Aluin kipaksabihan ko yung Edward. Okay. Kasuplado na pa mo yung minokya. Diyos ko. Ay, Apronel. Masanay na akin. Makanya talaga yan. Except Pag kasanay. Ayan. Kapag hindi ka sanay, mapipikon ka sa kanya kapag sanay ka na. Oo, sanay na ako sa kanya. Ayan. Ang sekreto, yan. Ang sekreto Kanano kami, sanay ka na ako? Oo. Ito ka pa manggelo? Sanay na ako. Ha? Nano? Upload lang po ng upload. Ikaw pa manggelo? Baka niyo sanay ka na ako? Alam kung alin ang mga... Sanay na ako yung kaya mo. Oo, sanay na kami sa'yo, Apo DJ. Ayan. Ano sanay? Eda ka pa mantelan, eda pa manigit, baka sanay ka na ako. Oo, pasanay ako. Kaya ka pa siya king LS. King sa LS mo, ay magpag-LS kahit ang makanya pamusitan, makanyan. Kita makanya. Ay, buwan mo ba yung top yan? Kaya sanay na kami. Kaya niya ako rin. Kapag rin aliwa, kapag ilasan balog. Pangataba na, at may tabayo. Mga matutod. Oo, tumaba nga ako Apong Joboy, salamat. May marimlaki malagan eh. Hindi masyadong malamig dito. Sana all. Oo. 16 degrees. 16 degrees ka mo pala, ne? May pa ka, 16.
Oo. 16 Grabe, degree daw. 16? Salamat Baguio Boy sa ano. Parang Ganyan din summer ginagawa ko. sa ibang lugar yan, 16 eh. Wow. Parang Oo. 16 lang daw si kay Ronel, oh. Kaya naka spaghetti lang siya. Nasa loob tayo ng bahay, kaya hindi nilalamig. Alam nga, sa labas ka ng bahay. Siya, Kaya nga pwede tayong magganyan suot. Naka- Ayan, nasa loob tayo, oo. Hindi siya ano Coronel no. Hindi siya Okay, pa bahay loob ng bahay, hindi sa labas. Oo. Hindi sa labas. katula ng Apong Joboy. Apong Joboy, katula mo na eh. Salamat. Bakit? Katula, matulay, oh? Nabalo kaya. Kut namin Apong Joboy. Katula mo. Diyos ko. Ka masyadong matula ko, mataki ko. Baka sa sobrang smile mo, sobrang tawa mo dyan. Wow, Koli, ingkaya kang uyat. Diyos ko, wala masyado pa kagulyot. Hindi na Kaya po bumalik sa may Renal, ano. may tatabaya. Oh. Yan na ba natin niya Coronel ngayon? Tumaba ako. Ali, di sa ano, Apong DJ, baka sa ano lang yan, sa camera. Kasi minsan kasi may mataba ng camera, pero pag nakita mo sa personal, payat lang. Ali, talaga matabaya. Hindi, oh. Payat mo ya bro na yan. Damit ko lang. Ali, ala tayo may tabalo, may lupan na. May gingadwaya baba. Isa lang. Papayat din ako niyan. Sige ka. Masigay, ako rin may sigang kawari mga na so, lumakas ba yung pagkain? Wala nang ngayon? exercise. Wala mo nang exercise. Matulak Ayan, ang DJ Harry. Ayan, sabi ni Apo Joboy, natawa daw siya sa'yo. Ay, Diyos ko. O magkanta na ka. Ay, ka masyado pa kaikin. Koli, may gulyot ka. Katulaw ang DJ Ariano. Ako DJ, kumusta na yung channel mo? Kumusta na yung channel mo? Ya pa rin? Channel niya pa rin. Yan naman. Ano? Yan naman. Ay ba naman? Channel niya pa rin. Ay ba may kaya? Ay, bahala na yung bearing ni Mala Lolo ngayon. Bahala kang biya mo kung muna ng brim mo. Basta ako nag-enjoy ko, ma'am. Oo, basta ako. Malala kong kay. Pakamrangka ko na din tao. Hindi gawa na ka mo ulit. Kaya mo, channel mo kasi bayo. Hindi na, nagawa na ko na naman channel ko. Ano? Oo. Basta di na mo kung 5,000 kay. Bisa ako. Yan, 5,000. Subscriber. Oo. 1,000 mong need ng 1,000 lang need ng subscriber ng ano eh. Akong DJ, kilala na ka man, sigurado dakal dikit kaya ka, lagi na ka man mumukyat ang pumadyan ka sigurado dakal dikit kaya ka. Basta Nakal dikit kaya ka, tsaka Espanya, sa Aglia, yan, buri mong 1 Bakit? week yan. O kung at yung Espanya, Manila, nang gawa, nanong malalari. Makanyan mo, in a 1 week, mag-monetize. Weh, 1 week ka dyan. ito yan, maniwala ako. Oo, 1 week, mag-monetize ka. Kahit subscriber, parang hindi ka na mahirapan. Weh. Kaso, syempre, magbayad ka, di ba? Ay, Hindi nga, kaya nga sabi ko ganyan, oh. Kung ayaw mo mahirapan. Harang. Bakit maharang ka, Jamila? Jamila, Huwag ka nang marang. Huwag ka na magharang. Ganun din. Salamat. Wala rin kwenta yung harang. Wala din. Kaya nga, apong ano ba yan, Harry, kung ayaw mo mahirapan, o yun. In a 1 week, you are Walang monetized. challenge. Walang challenge. Kumbaga sa romansahan, natin. agad-agad, pasok! Romansa Yeah. muna bago pasok. Sabi mo kasi nagrereklamo ka, mahirapan ka. Di kung ayaw mong mahirapan. Kahit sinabi ko ba mahihirapan ba ako? Hirap na hirap ba? Grabe ka naman. Hindi naman mahirap. Kung ayaw mong mahirapan. Yun. May sinabi pa akong ayaw ko. Pero gusto niya akong Renel, ma-challenge siya. Oo. Gawin na lang yung challenge. Didikit na lang tayo, di ba? Ganun lang. Kung gagawa ka ng bago. Didikit nga si Renal after 1 month. After 1 month. Ay, dikit na dikit ako sa'yo. Pustahan. Ilabas ko yung video na nabudol mo ako 1 month after 1 month. Doon mo pala ako dinikitan. 1 month? Oo. Ikaw naman, ba't napupuntahan kita noon? Nakakasingit ako. After 1 month nga, bago mo ako pinuntahan. Baka hindi lang ako nag-comment.
Minsan hindi ka na Oo, nagko-comment siguro. lalo na kung ka-close mo, kung Kapampangan mo, 'di ba? Yeah. Oo, O, Diyan gano'n. kaoras na Manila. nakapin mo, kaya ka pa pumunta, king oras ko. Oh. Pota busy ya. Ay, Busy ya, Oo. pota busy ya po. busy. Nang oras Lately wa. na-busy ako Ah. kaya hindi na nga rin ako nag-e-LS, bihira na lang. Oy, Renel, Makanina nagano ka rin busy. kanong kapalot ng Pampanga. Hindi ako Minsan ano na sa din. ano ako, Tarlac ako. Ka-Tarlac ko si Apong Edward, Bamban. Oo, Boundary na Bamban ning siya. Pampanga, Ronel. oo. Oo. Apo DJ. Tarlac. O Oh, game na, maganda na kapon DJ. Pagkanta mo na kaming anong kahit pialong anong tamo? malapit Game na. na mo. Nan pialong. Jackie Boy. Oo. Ali, Pompiang, ay, Pompiang. bala ka, kung anong buri mong kanta, balo na Oo. nandiyan ang kanta mo. Malupitan mo kanta. Mute na Malupit ako. ang kanta? Ano Ay, malupit? gagawa daw siya ng channel niya pong DJ Harry. Tingnan natin soon kung ano yung magiging channel niya ulit. So, promote na lang natin siya pong DJ DJ Harry Harry. pa rin. DJ Harry DJ pa rin. Harry, di ba sabi mo, palitan mo yung di, Kaya alin na lang palitan yung mo yung light. lagyo mo, oo, para hindi na maano Wala ni nang light Lolo. and sound. Oo, Wala palitan nang mo. light and sound eh. Ala ning lights. Oo, The same name DJ ko na pa lang. rin. Bawasan king kay, bawasan ko lang itong atong words. Then, siguro official or TV. Ay, kapit ko reta. Sige. Ali ka pag ginawa. Wala pa. Tamad ko pa eh. Papatigit na na. Tamad pa. Matapad ka pa. Oo, sige. Oo, matamad ko pa. Pagka, Sige, pag ano ka, Lalo sumikat ka na. nakakakiri na, lalo ko tatamad. nakakatamad pala yung ano ko, yung tsura ko. Ayan. No, Apo Joboy, talaga si Apo Joboy, na-imagine ko yun pag tumawa, yan, sarap tumawa, malutong-lutong. Wow. Pag nag-live yan, si Oo. Joboy. Siguro na, Joven. Sige, tirame pa, DJ. Sige, di nanda kang 50 banana, Apong Harry. O, di ba? 50 banana daw. O, may pagkawad dinalan. Ikaw talaga binigay na yung kaliwa, tapos gusto mo pa kanan na Apo. O, syempre, buo. Kailangan ng buo eh. Kailangan ng kapit na. Sabagay. Ay, Apong DJ, kung di yan naka-50, mabilis siya itang 50, ninalo ka. Tutuman. Kaya sasabihin ko napin, kapalan napin lupa kini. Ako nasasabi ng Oo. guy. Sige. Oh, Okay na yan. diba? Sige. Masanting na yung ginawa mo. Maganda na yung ginawa mo. Oh. Ganyan nga. Diretso kino. Tayo may pagkawad dinala, no? DJ Harry TV na mo, o, di ba? DJ Harry Ay, ako bisa TV. Sakitan niya yung TV. Wala nung buri mo. Sound. Official. Official. Wow. Uli na yung official. Nakatunayan na DJ Harry official. Alin na light and sound. Okay. Wala na yung kakaba. Pag si-shoutout, may nasang kabaning kayo, no? O sige, buri may makaba na eh. Ikaba tayo. Ali, sabi ko, istuya mo makanitane mo. Hindi kasi kakabang ito. Ali, sige. Ati ko pa kasing second na option na lagyo ko. Buri ko, kung talagang sunod kiking kay ko, pakaniniya, DJ Harry Music Network. Ay, kaya puri akong DJ. Mas muna kita ng DJ Harry official. Buti meron na yung marka na. Bri, sabi ka, matamad ka mamasa. Hindi yung pagka nag-shoutout ka, di ba, para maano ba yun? Lagyan mo ng bakit problema? Ako naman sinabing, kumpleto niya yung lagyo ko. Ay, sabi ko mo, minsan hindi mo mapapansin pagka, ano bang tawag? Ako kalupat itang guy, itang Moro Sareto. Pati bitis ko yung biya ko na kaya kapo, di ba? Ay, kaburi ko naman kaya ka. Sige. Gawa na ka. Maragul naman yung ganti ko ka rin pa kanyan. Apong DJ, gawa na ka, di na nakandinalan. Di ba? Kaswelo mo na, dinalan. Gawa na niya yun, di kita mo. Balo pa ka na ako. Nakinam kayo at mamaligwa ko. Sana all, nabibigyan, di ba? Tao yun, tagal-tagal na ni Apong Joboy sa akano natin. Nabigyan ba tayo ni Apong Joboy? Binigyan naman ako ni Apong Joboy. Sasabit ka na naman. Ako yung isabit kayo, sasabit ka. Nabigay na ni Apong Joboy before sa akin. Nabigyan pero ako rin, beta na yung Apong DJ kasi si Apong DJ, nagka-problema yung channel na kaya. Bibigyan na natin kay Apong DJ. Ala ko problema kay channel ko, ilolo nga di problema. Ay, lolo pala. Lolo pala. Dali na. Yan, DJ Harry. May reply ko. Re-apply ko na. Patse, kebit, halos akabit ko lang ang link. Kung yan nasabihan, too short.
too long, too old, too new. Putay na mo, ako manahimik na ako, Ben. Kaya sakit kasi puntok. Sinakit kumutok kayo? O karakal na kay artihan? Masyado yung makaba. Masyado yung... Tay, damo ako. May bad Ay, trip ka. bahala na kami. O, gawa ka na lang ng bago para hindi na, Tope. Para hindi ka na may stress hapong DJ. Wa kay kat kinay mo kanit ikat kining lagyo ko kining lalam kay but official. Yan. Hindi mo kaya baka siguro yung lagyo mo ngayon, hindi pa talaga kaya. Oh. Oy, yan ang sinabi na Jobel. Ali, tsaka hapon DJ. Baka balo mo naman katang dapas po, baka malas ka rin kaya malibago kang kaya ng channel. Mas ito yung kasampingan, di ba? Anti yan po rin sabihan ka rin, ha? Oh, siyempre, bagong pag-asa. Di ba sabi na, bagong taon, bagong pag-asa. Kabuli ko naman kaya ka. Kung kaya huwag mong pilitin, masasaktan ka lang. Tama. Kaya bakit? Okay yan. Ako harmi na sakit. Nasaktan ka lang, sabi nga nila. Hindi nasaktan si Hapon DJ Harry. Ano lang siya, parang nawalan siya ng gana, kaya yung channel niya nawalang gana din dahil kay Lolo. Kaya ang gagawin niya, papalitan niya ng DJ Harry Official. Yun yung alam ko. Tignan natin, abangan ang susunod na kabanata ni DJ Harry kung anong pangalan niya. Sige, abangan natin. O sige na akong DJ, baka sakaling madagdagan yung kaya mo. Akong Jamila. Andyan. Akong Jamila. Ayan, magkanta na akong DJ. Hanaping mais. Para kami mag-mais. Look in your eyes, so far away. There's troubles on your mind. You're losing faith. Hey now, let me hold you. It will be okay, 'cause I love you. Did it take my heart away? Remember when you called and said goodbye? Pakainukan Jamila. Buisit! Even I've lost you, it will be the same, 'cause I love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you till they take my heart away. Now we're stronger than before. We made it true. I never felt much sure because of you. Hey now, are you listening? Can you hear me say, 'cause I love you till they take my heart away. Believe I'm here to stay. I will love you
Así que has empezado a... Side B mo ne, ayan. Rapid side B mo na eh. Side B mo. Acoustic. May acoustic siya akong DJ. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the door. Try as I may, I can never explain what I'm here. Don't say a thing. The smile on your face let me know that you need me. There's a good in your eyes saying you never leave me. Touch of your hands said you catch me wherever I'm home. You say the best when you say nothing at all. All day long I can hear people talking out loud. But when you hold me near, you drown out the crowd. Try as they may, they can never define what between said your heart and mine. The smile on your face let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. Touch of your hands, touch you catch me wherever I go. You say it best when you say nothing at all. The smile of your face let me know that you need me. There's a truth in your eyes saying you never leave me. The touch of your hands says you catch me whenever I fall. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. You say it best when you say nothing at all. The smile of your face, the truth in your eyes, the touch of your hand, let me know that you Pakasanting daring kanta na akong DJ. Yeah, pinya. Mega shoutout kay Kuro Kuro si-chan. Tama ba Kuro-Kuro. yun? Oh, si Kuro yan. Mega shoutout po. Matagal na natin kilala yan si Kuro. Almost 2 taon na rin yung kilala ko yan si. Oo nga, Kasi si akong Kuro, DJ eh. kilala din. Buhay pa pala si Kuro. Kuro. Kilala, oo.
Ano yan, Apong DJ, talagang ano yan, solid Oo, yan. I still remember nung tayo pa nung Oo, way back. nung panahon pa ng Apon, alam mo naman yan. Yung mga ano natin noon. Ayun. Oo, palaro-palaro dati. Lagi Yes, nananalo mga si Kuro. palaro tapos tapos tinawag natin mga ano ba? Team Budol. Ah, hindi Team Budol, no, Team Hindi ba Budol. Team Budol 'yan? Hindi nambubudol yan si Kuro. Hindi, kasi Hindi. syempre yung hindi ano pa hindi meron pa tayong tawag sa kanila. Nakalimutan ko. Ang Anong tawag tawag doon, nila? Pag kasi nagtatawag na Kuro, tayo ng players, di ba? ang sinatawag doon, Kuro, anong sinatawag sa inyo? Yung sinasabi namin sa inyo, sila ano, yung mga kabarkada mo, mga sinaunang tao. Sinaunang tao. Kuya. Wala ka rin yung Ang singawas ka rin? Team, Kitalil ko singawas ka rin? Nakano? nakalimutan ko na pinag. At tabi pa Singawas pag ka kita rin? karela eh. May Iniisip ko din nakalimutan eh. ako. Hindi pa niya daw rin maisip kung ano yung tawag ninyo sa kanila. Bullshit. Hindi daw alam Eh, niya. talaga Kaya, may tawag tayo, di lang budol. May ano pa eh. meron na. Apong DJ, kaso nawala na sa isip kasi Nakalimutan nga, ko di na ba, nga eh. panahon pa ng Nasa mga dulo ng dila mo. Nasa labas mo yung dila mo. wala. Hindi naman team budol, team Hindi siya. sugod. May pagka ano naman, formality naman. Yung team budol, lately na lang yung team budol. Ano May kasi mga tawag? madaming budol no, mga laging Gcash noon. Yan, si Netco na, Pero budol din yun. Uy, wag kang ganyan, nandiyan siya ng kanina. Bakit? Baka Budol din talaga yun eh. Sa mga wala siya kasi kanina lang pala siya kanina ng unang kahit nandiyan siya, bakit? Team, team kasi ka rin bangers? Hindi, nag-aabang? Parang ganon? Hindi. Hindi, basta, hindi naman pag oras ng palaro, agad-agad, may... Gamers? Parang ganon, hindi. Hindi, sobrang formal naman. Yung, hindi, may pagka, siya, twist na kalokohan na pagka-formal. Yun ang ano Gumawa pa ako ng video noon sila. Gumawa ako ng video nila ng dati. Meron. Oo. Nakalimutan ko basta. Ay, baka sagad tayo mabuntok. Baka sumakit pa yung ulo natin. Baka na. Baka dahil lang dun, baka ano tayo. Maano na lang, matutumbok din nyo yan mamaya. Maalala nyo. Kapag nawala na yung LS, doon natin tawag ito. Ma-recall. Wala pa man yung word na sugod. Bigla-bigla. Kling-kling lang ng mga barya. Diyan na sila. Kapag nag-live ako. Siyempre may palaro kami noon na Ronel. May mga sponsor kami noon dati. Team Gcash? Hindi naman. Oo. Gcash na, syempre. Gcash na noon. Gcash na noon. Gcash na noon. Andyan na agad. Almost syempre, magti 3 years na ako rin. Magti 3 years na rin ako dito sa YT. So, nandun na yung Gcash. Oy, Kuro, hindi pa naman nag-uumpisa yung nag-uumpisa pa lang yung LS, nandiyan ka na kaagad talaga. Oo, mga kaibigan din niya. Sino pa kasi yung isang barangay pa sila? Mga ninja pa, di ba? Mga ninja pa. Wala ka pa noon natin Renel doon. Sayang, kung nandun ka na sasakit ang ulo mo noon sa mga ninja nila. Alam mo ba, Ronel, maabot pa kami ng madaling araw noon, mga bandang alas 4. Ay, Diyos ko. Alam niya, abang DJ yan. Ako yung pang nila eh. Ako yung pantirada nila eh. Siya yung namin, gamer namin nun dati. Oo. Talagang ako wala problema kahit madaling araw nila. Madaling araw nila. Gabi natin dito pa lang yun. Si Kapogi ang nagturo sa akin ng mga ninja, di ba? Totoo yun. Pero ngayon, Kuro, kumusta mo ako sa mga barkada mo? Nakalimutan ko na yung mga pangalan nila kasi hindi ko na nakikita yung mga live pangalan nila sa live ko kaya hindi ko na. Yung mga dating players natin yun na natatandaan ko ito, hindi ko makakalimutan to si Jaime F. Yan, si Jaime F. Yan. Tapos di ba mag-asawa pa yung diyan? May mag-asawa pa? Hindi ko maalala kung DJ sino ba yung mga asawa. May mag-asawa pa diyan na pangalan. Si Jaime tapos
Sino pa yun? May pink pa yata noon. May ganun. Pink? Yes, sabi niya. Hindi ko alam kung sino yung iba nakalimutan. Pero kapag nag-comment sila, ayun, maalala ko na. Pag nag-comment Suki sa sila. palaro yung si Si Aimee. IMF. Oo, si IMF. ABC yata yung mga IME niya eh. Palaging mananalo. Bawa, IMF. Agad-agad, dinaload, Gcash. At saka, ang daming palaro nung napong Ronel. Araw-araw nung napong Ronel, may palaro. 100 lagi yun 100 Hindi 50. 100, Hindi yung uso yung 20, 50. 25. Sandaan kagad. Daming ninja. Kaya ang dami mo players. Kunyari, ang players mo nasa around 30. 15 lang yung naglalaro. Kasi hindi yung iba. Ang saya-saya naman pag halimbawa yung viewers mo nasa 30. Wow, ang daming viewers pero yung tao, konti lang. Yung talagang original nun, 15 lang. Oo. At least may nag-views no, nakabantay. Oo. Malakas nun na po rin malakas yung views nun. Hindi gaya ngayon kasi nga, di ba, nabago na yung sistema, busy na yung iba. Tapos okay na yung hindi wala nang pandemic. Kaya hindi, tsaka before kasi pagka nagpapalaro ka, madami, di ba? Kahit ngayon, pag nagpalaro ka ngayon na ngayon, kailangan mo, dati, i-announce mo lang, ganito lang po ang ating palaro, ganyan. Ngayon, talagang kailangan 3 days before, doon mo i-announce mo na. Oo nga pala. Hindi ka na mag-a-announce. Doon kami dati, hindi kami nag-a-announce. Alam na nila. Alam na kagad. Tingnan mo, si Jamila, isa rin yan sa mga player natin, alam ko eh. Oo, si Jamila, matagal na rin yan, si Apong Jamila. Dati hindi siya lang siya, naglalaro-laro. Supporter pero ngayon, di ba? Di ba supporter lang si Jamila noon? Ngayon, ano na ito? Meron na ba siya? Oo, meron. Tignan mo, asensado na. Full channel na siya. Tignan mo. Monetize. Ano pa yan? Nagpapalaro pa yan, ha? Nagpapalaro. Silang dalawa ni Apon Det, nagpapalaro silang bingo ngayon. Nakikita ko nga. Nagla-live na sila, Bornet. Nakikita ko nga. Ayun, si Det. Napupuntahan ko rin si Det, no? Oo. Si Det, saka si Jamila. Talagang inanon niya na talaga ni Jamila yung pusa, ha? Pusa? Oo, pusa. Panay pusa, oh. Panay pusa yung nakikita ko, eh. Sa live, dun sa niya, short video niya. Oo. Wow. Hindi lang sa short. Yung videos talaga. Panay pusa. Si Jamila. Aprenel, nakilala ko si Jamila. Kanino mo nakilala? Diyan lang din sa Diyan din. No? Oo. Ayan. Ano niya kasi Jamila King Kay? Region tama? Pampanga. Yung balo no kanyang. Norka kay Pampanga, Malago. Nukari ka ng Jamila. Ni Jamila, saan daw siya sa Pampanga. Magaling din yan. Magaling mag-cosplay ng pang-Halloween. Nanalo nga yun eh. Si Jamila. Budol ya kaya yan. Yung Jamila, yung Jamia naman yun. Apong yung Jamila, tindahan yun, grocery. Iba yun. Wala naman akong... Mabalakat daw. Agoy, magkalapit lang kami ni Jamila. Mabalakat. Ay, Diyos ko, daw ya pala. Papaltoken. Bamban mo. Apong Jamila. Daw ya mo rin niya akong DJ ni. Ali, kung patse mumuli ko, mag-stay ko daw. Kung talagang muli ko king kay Bacolor ko talaga. Bacolor, okay. Siyempre, budol tayo, di ba? Ikaw lang ang budol. Pero at least, na siya akong DJ, akong Ronel. Asensado na siya si Jamila. Dati, supporter lang yan. Oo, ngayon. Monetize na, di ba? Okay na. Kuldapan na ka apong hari, kapapakito, di ba? Kuldapan mo nga siya. Kung makalapit ka na ako, iting kutang. Kuldapan mo, barin mo lahat. Diba? Hindi magpaparamdam yan kung aalis ang pupunta ng Pilipinas. Hindi mo makikita yan. Hindi magsasalita yan. Hindi magsasabi yan. Hindi rin nagsasalita pag uuwi yan. Hindi. Mamigla ko mo. What you nakirap baleda. Hindi siya, pero at least pinupuntahan, ganon.
pumupunta. Hindi pa natin malalaman. Malalaman natin na approve niya kapag umuwi siya o Umuwi DJ siya. Harry. Tignan natin. Abangan Si Kuya natin. Vlad, sa Pilipinas na siya. Oo nga daw. kasabi ka na nandun. Oo. Talaga? Sabi niya. Kasalukuyan mga ate na lang kambing. Wow. Siyempre kaya. Yan man yan ako. Isisigming balat ako kay ba't kaldereta mo yung kaya. Sigaw mo yung buto-buto. Nakas ko rin kitang kambing, papayitan, yung pinakamanyang Papayitan, kaldereta, sisig, pwede may gawin to. Sinigang, diba? Sinigang sinigang marokya ka na. Ikaw masyadong type mo rin, sigang buri ko sa buo mo ako rin. Mga kapampangan, sampalok yung pagano nila, o kaya dahon. Bakit typing kambing kayong gaya? Masyado yung malansaya rin ng gayeng kambing. Okay. No, depende sa pagluluto, Apo DJ. Wape, pero kung yapin biyasa magluto, kung may balo luto yung kambing, malansayo. Totoo yan. Mapang ikaw yung blood, may kauli. Ayan, magkikit ka kang sa 18, pupunta si Apong Edward, ikaw bang pupunta sa kanila? Apong Jamila, Pwede naman. Okay, sige, magkain na ako na. Magluto ko pa, maglasong na ako. Sige, Apong DJ, salamat na. Ikay mo itang channel mo, Apong DJ. Wait lang ako. Itampe nga po ng Joboy, kaya kami kakalimuan. Adong gamat, kabilaan. Pabrami ito, walang problema naman to. Manyingil, atin ako testigo, pwede manyingil na ako magkagad. Ito naman niya ako rin. Ala naman problema ito na ako mamamaligwa. At Chuko Bahrain, siping ke bale pong det Kenny. May siping kayo? O siyempre kayo may kakaskop? Nanita daw yarin ta? Ali, may siping lang ang balaking kaya. Bahrain, Jamila? King Bahrain, at yung Bahrain. Baka bro jarin, at yung Bahrain kano. Bahrain, nakala. Okay. Akala ko Pilipinas siya may kay Jamila. Ala. Kaya nepin, big time nepin Hindi pala ba rin niya pala. Big time nepin Okay. Talaga. Jamila ba? Bala ko sa mo. Jamila, bala ko sa mo malakay ka. Bala ko sa Jamila, bala net ko na nanyarin dati. Kakain Apong Manasenso yan. Pinoy Ilakson, Bahrain niya naman. Apong Merry Chris. Merry Chris? Okay. Bahrain niya naman. Bahrain niya rin ta. Sige, maglasong na kayo at magluto ko pa kayo at magkain ko. Sige. Sige, magluto na kami. Covers PH. Para luman nung tayo ay bata pa at ang galing-galing mo sumaya mapabugi man o tsa-tsa ngunit ang paborito ay pagsayap mo ng elbin ko nakakaalin, nakakarinig, malahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo. At kung maghapon ay tinutruan mo
hugay ng iyong mga mata, lumiliwanag ang buhay. Habang tayo'y magkaambay at dahan-dahan dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana doon sinabi na sa inyo at ang puso ay ito lang ang alam ko. Ang ating kamay at walang kamalay-malay na tinuruan mo ang puso ko na umiibig na tunay. La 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 la, la la, la la, la la, la. Lipas na maraming taon, di na tayo nagkita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa mag-ehintay at sa gabi nasagasaan sa isang lilim na eskedita. Sa pangarap ko'y biglang lang natunaw. Sa panaginip na lang pala kita may sasaya. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay at tinuruan mo ang puso ko na umiibig na tunay. Magkahawak ang ating kamay at walang kamalay-malay at tinuruan mo ang puso ko na umiibig na tunay. La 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 la, la la, la la, la la, la. La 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 la, la la, la la, la Masyado mahaba yun. Ayan. Okay, Alright, DJ Hardy. ayan. Thank you. Ayan. Baka po Ayan, sisipagin thank you. ako. Baka mag-LS ako ng Wow, 6:30 sige, sige. dito or Ako 7 din. o'clock. Salamat. Wow, Oh. mukit ka kaya. Okay na. Ay, Basta parang susulput ako pag sikipag ako. Ayan, Ay, mag-LS ako. Ay, keburing ko, Okay. keburing ko, kaya niya, panikan. Bakit? Bakit ayaw? Wala Ayan. magselos sa pingasawa ko ako. Ay, Diyos ko. Magselos yung asawa mo. Bakit? Masyado ang sexy, Abronel. Masyado ko Ay, sexy. kasama na din pa kanya nalago. Off-cam na lang ako. Off-cam na lang ako. Ayan. Hindi ba siya Tagalog or Kukam na Kapampangan? ako mana. Tagalog niya ba ba? Ano, Tagalog niya or Magbilog na ako mo. Kapampangan niya po? Aliyah. Kapampangan na. Kapampangan niya rin? Kaya sa nakapampangan may benta yan. Kapampangan niya. Kapampangan din pala. Hmm. Marunong din pala. Okay. Hindi mo na siya mabenta.
Tama lang yan na Hindi, matuto siya. hindi siya Kapampangan pero Marunong na siya. marunong na siya. Oo. Okay, Siyempre, salamat. Apong DJ, salamat. Sige, at ano muna ha Okay, guys. salamat. Next time tayo Ingat-ingat lang. yan. Ingat-ingat. Yeah. PM na lang tayo guys ha. Para Okay, tayo. ingat-ingat. Para Okay. alam ko yung mga LS nyo. Okay. Wow. Sira na layo na ako mag-PM eh. Binigay mo naman yung ano mo, hindi kita Sige ma-search. guys, thank you very much. Okay, Ciao. sige na. Okay. Makatulay talaga yung Apong DJ. Apong DJ talaga. Ano talaga siya? Kung di kayo sanay. Parang si Kuya Vlad din, Parang si Kuya Vlad din. Ano sila, Pag hindi kayo joker sanay eh. talaga, mapipigyan kayo sa kanya. Pero ngayon sanay na ako. Okay na yan. Kapag kasanay ka na, Apo Ronel, magla-live ko mamaya, di ba? Sige, okay na ako dito kahit mga 2 sige, try ko pag sinipag ako, try ko muna magpahinga. Ayan. Apong Jamila, thank you. Apong Edward. Basta pagka inantok ka, natulog ka na, huwag mo nang abangan ang aking LS. Ayan. Sige. Apong Magician, salamat Apong Magician na Jamila. Siyempre mga nandyan, basta hindi ko na kayo isa-isin, sobrang dami nyo basta. Maraming salamat. Si Apong Magician, nasa work siya ngayon. Apong Magician, kung hindi ka available, kung available ka bukas, try natin mag-live bukas, no? Sige, kung available. Morning dapat, kasi ano bang oras ng work ni Apong Magician? Kaya, alam mo naman na, Brunel, magla-live lang tayo mga gantong oras from 9 hanggang 4. Hindi siya pwede kasi siya, nasa work. Ganun pa. Sige, okay lang yun. Linggo lang siya, day off, linggo. Basta apong ang tawag ito, Apong Magician, yung ialay mo yung mga pamangkin mo dito. I mean, ilalagay mo yung mga pamangkin mo dito, malay mo. Madagdagan. Actually, dinumikit na ako sa'yo ng 5 sa kanya. Alam ko, 5 yung dinikit ko sa kanya. Dinikit ko na yung mga alagad ko, yung 5. Ayan. Ayaw nga pala, si Sibyl BG. Sibyl BG, thank you so much ha. Sibyl BG. Maybe I have a live stream later. Ayan, if you available, ayan. Sa mga available. Dali. Alam natin si Sibyl BG. Gusto niya na Brunel, chat me. King comment baba. Sibyl. Mamaya daw mag-live si Renel. Okay. Chinat mo na siya. Okay. Santos. Hindi, sa comment section. Oo, dito. Ayan. Tapos naintindihan niya na Brunel. Magaling niya kapag ta-translate niya. Kapag ka na, masanay ka na sa kanya. Ganyan siya. Gusto niya laging nagko-comment dyan sa baba. Tapos, ang tawag dito? Translate na. Sasagot din ng Tagalog. Ayan. Sibyl BG, thank you so much Apong Magician. Live ka, live ka daw. Magre-rest muna ako ng konti and then mag-aayos pa. Sigurado maraming aakyat sa inyo na Brunel kasi alam mo naman mga Europe time. Di ba? Sigurado Europe time, oo. Sige. Sige, live ako, maya-maya ako. Oo. Sige, live ka. Okay. Walang pasok mamaya si Apong Magician. Ay, mamaya nga ating gabi panlabas niyan. Hindi na makakaakyat sa akin sa LS ko dahil late na. Late na siya umuwi pa. Oo. Ano ba talaga available niya Apong Magician pag gantong hapon? Linggo lang. Yung linggo. Yung available namin? Yung available siya, yung before siya mag-work. Anong oras ba sa Pilipinas? Di ba, alas 2 mga 2 o'clock ako, yung kakagising niya. Sa Pilipinas, 2 o'clock. Si Boss Nachi nakakamiss si Boss Nachi. Yung kumakanta si Boss Nachi. Kaso TikTok naman si Boss Nachi. Hanapin ko nga si TikTok. Hanapin ko nga si Boss Nachi dun sa TikTok. Baka sakaling doon. Follow ako doon. Mga 2 PM, di ba? Same pa rin yung dati, pero hindi ako nag-elos ng 2 PM Apong Magician. Alam mo naman, di ba? May bata dito. Hindi na gaya dati. Sige na Apong Brunel. Salamat Apong Brunel. Sige guys, sige na. Okay guys, maraming salamat. Okay, bye-bye. See you later kung ako Apong Brunel. Balo mo na. Okay, Apong Magician. Salamat Apong Magician. Nasa TikTok may GC sila. Ganun ba? Apong Magician, bang kung sakali kung halimbawa, pwede man ako doon, pwede ako doon. Baka sakaling kumita tayo ng malaki doon Apong Magician. Kung sabi niyo malaking kita, baka sakaling ako doon. Kasi dalawa yung TikTok ko eh. Halos monetize na lahat yun. Yung isa 2005.
Yung isa 1.6 na yata yung isa ko. Dalawa yung channel ko sa sa TikTok. Baka sakali. Okay, Nature, thank you so much sa Nature and si BG. Salamat. Hapon DJ, salamat Hapon DJ. Sa lahat po ng mga naka-BG dyan, maraming salamat po. Hindi ko na kayo isa-isahin. See you tomorrow or mamaya kaya po Renel Santos. Okay? Paalam po at maraming salamat. Ay, kaya maraming salamat sa nagpalipad as a member. Si Deka. Salamat. Okay, tsaka si It's Me Chosen Vlog. Yan. Maraming salamat. Asan na ba yung content ko dito? Magsasara na tayo. Okay, maraming salamat guys. See you around.